ang bunga niyan maganda rin. Hindi ko na patatagalin, best friend. Ito na ang ating kwento sa programa nga Dear IFM presents Laruan. Lakasan mo ang radyo mo. Dear IFM. Dear IFM. Magandang hapon, best friend. Tungkol sa aking pag-ibig ang nais kong ibahagi sa inyong programa. Pag-ibig na sino mang tao alam ipadama. Kay tamis nito kaya handa tayong maranasan o matikman. Sabi nga, pag-ibig kayang hamaki ng lahat. Para sa iyo ba, best friend, ano ba ang pag-ibig? Ako nga pala si Melissa. Makaka-relate ang marami sa atin pag-usapang pag-ibig. Pero hindi nila alam, halos ayaw mo nang alalahanin yung araw na iniwan ka niya. Isang taong nagpadama sa'yo ng pagmamahal. Nagpadama sa'yo ng sakit, lalo na nung iniwan ka niya ng tuluyan. Wala ibagakat si Camel. Anto man? Kula kasi sarag, Mel. Itong datalaya. Akin ay. Anto nakin. Akin nire-break kad si Shaka. Agtala malikat eh. Si Kata? Malikat ang balat. Kung paano si Ka? Si Kalambot so malikat. Malikatak. Pero, anta man, wala'y kulang eh. Wala'y labay kong gawaan. Sorry, Mel. Agak sirin manaya, kaiba labay mong gawaan. Agalay saol mo mat. Piniglama. Nan maskara ang mut ni. Nadira labat manaya. Mel, antam inharot ka. Balat agkulhay alabaya, pabayagan ni. Katon, pinakasil ko labat lay linawag. Agkulhay kumunta, magmahaliw tanin, friends. Friends? Okay ka labat? Kalaw na, akisa. Tutan kamat. Pajak man insan siya. Sakit text mo labat anytime. Watanak. Wala lay arom, Eddie. Ang gapo. Tutang kamat. Inharot ka. Balit, kulang labat talaga. Agak labat lang talaga malikat. Ang tilabay mo. Tundaan talaya, Mel. Sumpa lang talaya. Masasabing may forever kung ikaw mismo hindi na naniniwala. Yung lahat ng meron ka, ininvest mo sa kanya kasi akala mo siya na. Walang mali kung nagmahal ka. Ang pagkakamali mo lang, hindi pinili ang taong magmamahal sa iyo at ang taong may karapatang manakit sa iyo. Pero sino ba naman ako, di ba? Tao lang, best friend. Walang forever sa taong bitter. Nakakatawa na karamihan sa mga nasasaktan, yan ang sinasabi. Walang forever. May mga nagsasabi naman na may forever. Forever alone, forever single, forever hoping, forever bitter, at kung ano-ano pa. Pero ako, hindi ko alam kung anong forever status ko. Binarota ka, balat. Tayo na namang labat manaya.
Amin, tinalusan ko si ka. Balat agmo labat. Agmo labat tinaro. Masaol ka, Eddie. Katulang timbagalat si ka, di ba? Pinagak masaol. Agtala sa nagyaayosan niya, Eddie. Nagmulabay si siya kibagam labat. Bagon ko. Agmulabay sa ugalig. Agmulabay pibabalian ta ka. Ibagam naman natin na naantag mo labayan si siya. Amin na oras, itar ko si ka. Anto, mansalita ka. Alaglamel, dugal Akin si pakantam sirin magangganuyad siya. Ako matlabayan na sakitan ka. Ako magabayan agad siya na sakitan mo't. Siya mismo sa problema. Alon si ka. Agaligan mo may ibanta ka, Amin. Kulang tulara may impangako mo si siya kay. Ang pangarap tandwa. Mel, pampanangasim mo't. Alawalan siya may datin, Eddie. Paulyanan mo, Tugala. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Dear IFM. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again.
place. Balik ko lang ang dati, hindi na kita bibitiwan pang muli. At di ba darama ko sa'yo na mahal kita araw-araw, araw-araw. Ngayon ikaw ay nasa piling niya, at ngayon ako ay nagsisisi na. Ngunit walang magawa, hindi ang umiling na lang na sana. Oh, Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko, isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to na maramdaman mo at marinig na mahal niya rin ako. Ng ating nakaraan, di maiwasan ang masaktan. Wala ka na, wala ka na. Ngayon ikaw ay nasa piling niya, at ngayon ako ay nagsisisi na. Ngunit walang magawa, kundi humiling na lang na sana. Oh, Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko, isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to ng maramdaman at marinig muli. Oh, Diyos ko, isang araw lang ang hinihingi ko, isang araw lang naman, pagbigyan mo na ako. Bigay mo na sa'kin to ng maramdaman at maninig muli ng maramdaman at maninig muli na mahal niya rin ako. Na mahal niya rin ako. IFM. Isang araw, namasyal ang magsyota sa mall. Alam mo, babe, sobrang happy ko sa'yo. Eh babe, ako rin naman eh. Ang happy ko sa'yo. Oh, teka lang. Oh, babe,
Bakit, babe? Hi, babe! Teka, sino yun, babe? Ex ko? Ex mo yun? Ang pangit naman. Babe, wala na akong magawa. Ganun naman talaga ang taste ko mula noon hanggang ngayon. Ay! Ang classic talaga. Classic. Dear IFM. Nako, pag-ibig! Hala, nakakatakot naman yung kwento natin ngayon. Mukhang mauuwi pa ata sa hiwalayan. Itong inaasahang forever ni best friend Melissa at ni best friend Eddie. Nako, bakit kasi? Papasok-pasok sa isang relasyon tapos kapag ayaw na, bigla na lang umaalis. Ay, sakit nun. Pag-ibig! Ano yun? Nakakain ba yon? Hala! Best friend, ikaw ba meron kang hugot tungkol sa pag-ibig? Nako, pwede mong i-hashtag yan sa akin na. Hashtag anong hugot mo sa pag-ibig? I-text na yan 0949-614306. Sansyalan sa pantutungtungan at pag-ibig. Sige na nga, isagad-sagad na natin ngayong araw ng Wednesday. Pero bago yan, eto muna. Part 2 ng kwento natin this afternoon. Hashtag pag-ibig na pinaglalaruan. Naniniwala po ako sa salitang forever. Pero sabi nga nila, di ba, forever is not enough. Pag nasaktan ka, talaga namang sobrang guguho ang mundo mo. Kahit umiyak ako, kahit sabihin kong okay lang, magiging okay din ang lahat, pero hindi Kahit iiyak ko ang lahat ng sakit, masakit pa rin. Di ba nga, ngayon halos lahat ng kanta sa radyo o saan man, kahit masaya na siya, kahit napapasayaw na ang iba, iiyak ka pa rin Kasi akala mo, lahat ng lyrics ng kanta may patama. At akala mo, ikaw yon. Dati-dati, hindi ko na pinapansin ang mga lyrics. Pero anyari, yung unang nota pa lang po, humahagulgol na ako. Kasi ang dami kong akala. Amay tuwa! Atiris labat? Atiris katan? Ano yung akis-akis mo di tanay? Angga po, wala labat so. Naalala. Makapaakis na yung Dunulya IFM natin. Malikalikat kay DJ Ditan. Sos, Melissa, it's been a year. Move on la. Aka move on na talaga? Agmo luloko na, kabat ta ka. Bahala ka pa tan, basta ka move on na la. Umpatay, makapaasar ka. Naalalag labat kasi. Anunudan ko labat. Si Kamut. Oops! Bes! Stop! Tunda ka. Agkalaman ni istorya. Arangal kulatan. Paulit-ulit kalalamot, Bes. Kabisado klatan. Imbaga to, agtulalabay. Ang gapoy, malinuya. Dahilan. Agalalan ti malikot. Agmula ipipilit, Bes. Una akis kalalamot. Ang gano'y ibagagyag ko labay. Duga la. Inarok No nanununutan ko. Nanununutan ko. Balit ang tama. Unta niya talaga supa ng aro. Agta ka natutultitan. Ag mo kasi papansinan. Abalang mo, walay forever. Ayos na ba't tayo nakis? Balit. Lalang kalan maaruman. Nulabay mo suuniyag. Sige labat. Iyag ka. Anggad. Narangal toon inarom. Agay lay sakit kasi. Amin na panahon ko, effort, pati panangarok, intar ko. Aliwan si kalabat so nasasakitan for sure. Si katumat asakitan. Magkwanta ng tigawang ko, Bes. Katun, agmulatan, nanunutan.
Man-shopping ta. Sayang labat tay gangganam. Dakal sulaki ditana. Aliwan si katulabat sulaki Edmundo. Ga, di man ta. Mampasnok ka. Uniyag ka. Okay labatan. Game ka. Kulabayla. Ako labayla. Asumpal tala, Eddie. Sinumpal ko lang namin. Sarilik mo't sa isipon ko. Ay! Kulabayla! Trending sa Facebook news feed ko ang salitang pag-ibig. Ang pag-ibig ay parang mga hugot na hindi ko alam saan galing. Ikaw ba, Best? Anong hugot mo sa pag-ibig? Naramdaman mo na rin ba itong nararamdaman ko? Yung sakit? Yung galit? You to stay, never go away from me. Stay forever. And now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love will conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? Anto? Nadan mo na ba realize? Totoo lanti. Ako labayla. Mairap sumangaro. Ako labaylan sakitan iya moong susarili. Ay, sa wakas, this is it! Salamat na abangon lang katuwan sa kaarok. Ay sadyang kay sarapa. Parang playlist ng kanta sa cellphone natin. Paulit-ulit nating sinasabayan. Kahit mali na ang tono at sinasabi mo, ang sarap pa rin pakinggan. Masakit nga ang magmahal ng taong di ka mahal. Pero mas masakit nga yung maloko ka ng taong pinaglaanan mo ng panahon. At ngayon, nagpapakatanga ako sa taong mahal ko na akala ko minahal din ako. Syapatan? Melissa, agad yaman ni iskandalo pampanangasim la. Atan so insalat mo siya? At nabi eh? Sigurado ka? Nga po'y relasyon mi, kaarok labat. Kaaro? Ni man salat kilay lupa? Ang magpalulukon? Anong nagta kayo? Ang turat ibabagam. Dugo pala. Santag lang tulati rason mo. Yami siya na zisyak. Wala na iray antam ya, ana pong may sarilim? Agka malikat? Walay kulang? Tamanayo. Tamanayo, Eddie, wala labat sa BM. Tataputanta ka. Agad nagmulabat na inamin at siya. Grabe ka, Eddie. Tunta ka pala. Gala, Angelica. Kakatungtungan ta ka. Ang gapulay na pagtapantungtungan. Asumpal tala. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you.
Lag? Wali ba ito? Anong lang ko? Anong lang mo? Ano ginawam? Aman, tinay na ng dahak. Makapainis. Imbaga amin, in-confront ko. Siyempre labay ko naantaan so amin. So katawaan. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Kalmala. Dugala. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back, looking at every mess that I've made. Ilang buwan na rin akong malungkot na kahit anong pilit kong tumawa, siya at siya pa rin ang naaalala ko. Hala, natirisla. Ulo-ulok lang bukor to. Umanakla si rin niya katiris. Oy na. Natno kay drama. Best friend, tandaan mo, may forever naman. Iyon ay kung paano mo panghawakan ang salitang forever. Huwag kang matakot magmahal. Huwag kang matakot masaktan. Pero sana naman, matuto tayong pahalagahan ang ating sarili. Dahil mawawalan ng saysay po ang salitang forever kung hindi natin alam at paniniwalaan ang salitang love yourself. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Dito lang sa programang Dear IFM. I've been known to give my all, sitting back, looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, hindi ko kayang simulan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Sana ay malaman niya, masaya na rin ako. Kahit na nasasaktan ang puso ko. Wala na akong maisip na mas madali pang paraan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di
song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, ipakita mo na magaling ka sa lahat. Maging proud sa sarili. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:54 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Pangyayari sa buhay ni best friend Melissa, yun yung naniniwala pa ba siya sa forever? Nako? Meron daw forever best friend. Pero syempre pag nagmamahal ka, meron talaga yun. Kaya lang pag naging bitter ka na, hindi ka na naniniwala sa forever. Marami ka nang sinasabing mga negative. Pero syempre, dahil ang tao naman likas na mabilis mag-move on, ika nga natin,
marirealize niya by and by na meron talagang forever. Pero alam mo, pinakagusto ko sa part ng kwento natin, yun yung sinabi nga sa last part, na kailangan mong tandaan daw na merong forever. Iyon ay kung paano mo pang hawakan ang salitang yon. Ibig sabihin, kung hindi ka naniniwala sa forever, wala talagang forever. Pero kung naniniwala ka doon sa salitang yon, mahahanap at mahahanap mo yon. Huwag kang matakot magmahal, huwag kang matakot masaktan. Pero sana, unahin mong mahalin ang iyong sarili. #love yourself. Bago mo mahalin ang iba, siguraduhin mo muna na busog sa pagmamahal ang iyong sarili. Pag-ibig, parang ulan. Kung kailan hindi ka handa, tsaka naman bubuhos ng bonggang-bongga. Kahit anong tago mo, mababasa ka. Yung ang saklap lang dahil kung kailan ka nag-e-enjoy, tsaka naman titila na ang ulan. Ano ba yan? Bato-bato sa langit, ang pag-ibig, parang utot lang yan. Kahit anong gawin mo, napakahirap itago, lalabas at lalabas. Sus! Kaya huwag mo nang kimkimin. Kung mahal mo, ipaglaban mo. Ano ngayon kung masaktan ka? Ano ngayon kung talo-talo kayo ng mga kaibigan mo? Ang importante, nasabi mo yung nararamdaman. Ay, nako. Ilan lang yan sa mahumuhugot na hugot ng mga best friends natin. Uy, matanong lang kita, best of friend ha, sa ating #Dear IFM ngayong araw ng Wednesday. Ang tanong natin ay, anong hugot mo sa salitang pag-ibig? Hugot mo sa salitang pag-ibig, i-text mo 0949-6140-306. O di kaya naman, pwede mo yung i-message yan sa ating Facebook account, Tita Ronnie, IFM Dagupan, pwede rin po. #IFM Dagupan, ang pag-ibig mo sa kanya ay parang domino. Nahulog ka sa kanya pero siya nahulog sa iba. #ang saklap. Pag-ibig, nag-umpisa sa paghanga, paglaon, naging tanga. Dahil sinabi ng ayaw na niya, pero paulit-ulit mo pa rin pinagtutulakan ang iyong sarili sa kanya. Ang pag-ibig, parang kinokopyang homework lang yan, Tita Ronnie. Nire-recite sa klase pag tinanong ng teacher. Pero hindi mo alam kung paano ipaliwanag. #estudyante nakikinig ng IFM Tita. Pa-request kami ng kantang Perfect by Ed Sheeran. #pag-ibig, sana wala ka na lang. Ano ba talaga? Ang pag-ibig ay parang ketchup. Matamis pero maraming nakikisaw-saw. Best friend, gusto kong itag yung mga katropa ko. Katropa kong magaling mag-advise pagdating sa pag-ibig. Pero mga tropa nga, pag sila naman ang na-in love, ay, bagsak na bagsak. Ang feeling ko madaming nakikinig na estudyante ngayon. Mga estudyante, nakarelate kayo sa kwento natin, ha? Pag-ibig, parang exam. Oo, kasi kailangan laging tama ang sagot mo. Pag nagkamali ka, away na naman. Or, ang masakit, baka 0. As in, wala na. #Dear IFM. #gandang hapon, Tita Ronnie. Ang pag-ibig, seryosohan. Ay, matindi yun ha. Seryosohan. One word lang sinabi niya. Pag-ibig, parang wifi
Hoy, Tita Ronnie! Bakit? Bakit parang wifi ang pag-ibig? Maraming nakikishare. Hala! Pag-ibig! Huwag mo na sanang ipilit ang bagay na hindi na pwede. Kasi, tapos na! Wala na! Pero meron akong masasabi dyan. Ang pag-ibig, parang baterya yan. Baterya ng kotse, sasakyan, cellphone mo, o kaya naman ng remote control ng TV niyo. Basta, pag-ibig, parang baterya yan. Pangmatagalan. Ay, nako. Siya, mamaya po ulit. Balikan ko yung ilan sa mga sagot ninyo sa ating hashtag. Anong hugot mo sa pag-ibig? I-text mo na yan sa akin. 0949-6140-306. Ako maraming salamat po sa lahat ng mga nagte-text sa ating text line. Oo, in fairness, hindi ko mababasa lahat ng minsanan kaya mamaya na lang ulit yung iba ha. Love you, mama mo. Maraming salamat po. Isang kanta mula kay Jason D. Ang puso'y namamas ko. Nako, saktong-sakto naman sa ating kwentuhan this afternoon. Hashtag pusong nasaktan. Pusong manlalamig ngayong Kapaskuhan. Isang kanta mula kay Jason D. Sana ay malaman mo, la la la.
oras ko sa piling mo, nahanap ko muli. Banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, basicwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Uric appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, sales assistant, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 20, Friday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Union. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the grand finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ay, 2:09 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. Tonight, I'm calling out your name. Somewhere deep inside, this part of you remains. Images
kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanluran mo, ko ang sasagip sa'yo. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Mambayar ka ni utang mo, antis kan man lastog. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services
services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 2:22 na. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Nako, programang Dear IFM po. Eto pa rin, hanggang mamaya 3:00 pa rin po ito. At syempre, best friend, kwentuhang malupit muna tayo. Anong hugot mo sa salitang pag-ibig? Nako, ihugot mo na yan sa akin. 0949-614306. Babati nga ako kay Dave. I love you, babe. Galing kay Elena O. Soriano. Thank you, best friend. Si Aldrine Zabala naman, pag-ibig, parang negosyo na iniingat-ingatan, baka kasi malugi. Galing naman kay Texter 1762, #IFM, #LoveYourself. Bakit nauso pa yung salitang pag-ibig? Dahil tuloy dyan sa words na yan, maraming naghihintay, umiiyak, umaasa at nagpapakatanga sa pag-ibig na yan. Sheila po ito ng Bayambang, Tita Ronnie. Salamat po. Maraming salamat din. #Dear IFM, #IFM, dagupan ang best friend ko, #pag-ibig. Good afternoon, Tita Ronnie. Pag-ibig. Ang pag-ibig ay parang sugal yan. Kahit ibigay mo na ang lahat, talunan ka pa rin. Ang sakit, Tita Ronnie, sabi nga. Babati naman kami dito sa may Barangay Sitio Parungking na always naka-tune in sa inyo. Galing kay Ricky Lintandok ng Barangay Sitio Parungking. I love you, Tita. I love you too. Happy listening ako ng napakabongga kay Sergeant De La Cruz Estrata. Tama ba ako? Check ko lang, ha? Stresta. Ayun, sorry po. Hello mga best friends natin dyan sa may Magic Central Office na nakikinig ng IFM. Hello po! Kay Sergeant De La Cruz Estresta. Ayan. Sir! Good afternoon! Pwede ba nga pantayin mo rin yung puso ko? Pwede ba yun? Nako, eto. #IFM, ang best friend mo. #good afternoon, tita ng bayan. Pag-ibig! Nakakain ba yon? Sabi niya. Kasi kung nakakain yon, saan pwedeng bumili? Ipapakain ko sa kanya. Siya na lang iwan sa akin dahil hindi raw ako masarap magmahal.
pag-ibig, minsan tinatawag kang bobo, minsan tinatawag kang tanga. Pero hindi nila alam, yung pagiging tanga at pagiging bobo, yun ang pinakamasarap dahil natuto kang magmahal. Oh. Alam mo, kanya-kanya tayo ng ng reaction sa ating hugot ngayong araw ng Wednesday. Kaya yung mga best friends natin na may hugot, naka, best friend, i-hashtag IFM Dagupan mo na yan. Hashtag, anong hugot mo sa salitang pag-ibig? Eto, galing kay Texter 3981. IFM ang best friend ko. Pabati nga po sa asawa ko na si Jonaline ng Nueva Vizcaya. Bakit po, Ate Ronnie, ganon ang asawa ko? Kahit wala akong ginagawa, ako lagi ang masama. It's me, Justin, ng Buod Kalasyaw. Baka kulang lang yan ng padama, best friend. Kaya akala mo, ikaw lagi ang masama. Gawin natin ganito. Kasi long distance kayo, kaya parang masama. Kasi instead na, alam mo yon, longing ka sa pagmamahal, mas lalong nagiging emotional ang relasyon. Kaya minsan, hindi ko ina-advise talaga ang long distance relationship. Kasi pang matatapang lang yon. Oo, kung hindi ka matapang, huwag kang mag-LDR. Kung madali kang matukso, huwag kang mag-LDR. Mga ganun lang yon. Baka kulang lang kayo ng konting, alam mo na, yung gano'n na. Namimiss ka lang nun. Babati naman po kami dito nakahiga, kasama kapatid ko si Isabel at si Kurt. Maraming salamat, Texter 80653. Hashtag pag-ibig, hashtag petmalu. Pag-ibig, parang baso lang. Kasi kapag ito ay nabasag, hindi na ito may babalik sa dati. Ninyang Anyo. Galing kay Jonathan Gabot Puto. Salamat! Hashtag IFM! Nako, Tita Ronnie, hindi ko na ata alam yon. At ayoko nang alalahanin yon. Alam mo kung bakit? The last time nagmahal ako, nasaktan po ako ng todo-todo. Kasi binigay ko lahat. Lahat-lahat. Wala akong tinira sa sarili ko. Pero meron po ako natutunan. Yun yung memories na talagang meron kami noon. At hanggang ngayon, I'm treasuring it. Dahil alam mo, nagmahal ako ng totoo. At least, yun man lang panghahawakan ko. Kahit tamis naman ng ating kwentuhan this afternoon, kahit na medyo painful yung mga sagot ninyo, at least, diba, pag binabasa ko siya, parang nararamdaman ko, nandun na kayo sa part ng moving on. Oo. Habang tinatype nyo, bitter kayo, pero pag natanggap ko, feeling ko naka-move on na kayo agad-agad. Veles, grabe! October 25, 2017. Nako, 6 na araw na lang. Araw na ng undas. Pero bago mag-undas, syempre, Dear IFM na muna. Araw-araw po, alauna hanggang 3:00. Ano ang hugot mo, best friend, sa salitang pag-ibig? I-text mo na yan sa akin, 0949-614306. Kasama mo ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Number one. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss
all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. IFM, ay aking best friend. I'm gonna live my life like every day's the last, without a simple goodbye. It all goes by so fast. And now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna open my eyes and see for the first time I've let go of you like a child letting go of his kite. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I
back in vain. See you standing there when all that remains is just an empty chair. And now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. IFM. Hoy, Mangkalor! Hoy, Crispin! Di ba magkaibigan tayo? Oo naman, magkaibigan tayo. Yung tipong sanggang dikit? Oo, magkaibigan nga. Yung tipong ipapahiram mo sa akin lahat? Kahit ano, ipapahiram ko sa'yo. Close tayo eh. Talaga? Kahit ano? Kahit ano, parang Crispin. Ipapahiram ko sa'yo. Sabihin mo lang. So, pwede bang iramin yung asawa mo? Ayan! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay!
Ay, paso na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, paso na! Ay, paso na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Darama ng puso ko sa'yo, di ko na kayaang umiwas pa sa piling mo. Alam ko mayroon nang nagmamahal sa'yo. Bakit ngayon ka pa natagpuan sa buhay kong ito? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Titiis at nangangamba sa tuwing kasama mo siya. Hanggang kailan ko pa madadala ang pag-aaramdam? Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Umaasa pa magising akong kapiling ka at di na mawawalay pa. Kasalanan ko ba kung iniibig kita? Di ko naman sinasadya ang mahalin kita. Kasalanan ko ba kung ang nadarama ay pag-ibig na tapat? Mapipigil ko ba kung mahal kitang talaga? Kasalanan ba? IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, di mo lubos maisip na may iba na siya. Ibang pet. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 2:46 na! That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Hashtag pag-ibig, hashtag laruan. Pag pinagsama mo ang dalawang yan, nako, best friend, ang pangit ng kinalalabasan, ha? Dahil ang pag-ibig, hindi mo pwedeng paglaruan. Nakakapaso yan minsan. At minsan, hindi mo na alam kung paano ka makakalabas. Asas! Uy, mag-aalas 3 na pala. Lahat ng best friends natin gustong humabol sa ating hashtag. Anong hugot mo dahil sa pag-ibig? Anong hugot mo sa salitang pag-ibig? I-text mo na yan. Now na! 0949-6140-306. Anong hugot mo sa salitang pag-ibig? Best friend, galing kay Jane Luis ng San Carlos City. Estudyante natin from Pangasinan State University, San Carlos Campus. Galing kay Jane Luis naman. Good afternoon, Tita Ronnie. Pag-ibig. Para po itong pagsubok sa pagsakay ng nakakatakot na rides. Sa una, nakakatakot. You have to decide if you will fight or push for it. Pero pag na-conquer mo na yung fear na yon, pag susugal o susubukan mo na, masaya pala. Na para bang ayaw mo nang matapos. Feeling mo nasa cloud 9 ka. Pero sa lahat ng rides, hindi laging masaya. Dahil minsan, para kang nasa ibaba. Yung feeling po na hopeless. Yung sana maramdaman mo para bang double sa pain na ang nararamdaman mo ngayon. But it is not about the pain. It is all about ano yan? Ano yung it's all about Uy, Jane, nabitin naman yung ano mo. Yung comment mo. Ano ba yan? It's all about oh my gosh, yung ba yan? Bilis, i-chat mo kung ano yung nabitin doon. Hashtag pag-ibig, hashtag laruan. Masakit, masaktan. Kaya huwag paglaruan ng pag-ibig. Hashtag IFM, hashtag laruan, hashtag pag-ibig, hashtag tapos na. Bakit kaya minsan ang pag-ibig binabaliwala na lang nila kapag sila ay nasasaktan? Pero gising sa oras kung kailan kailangan nila ng karamay. Bakit nahihirapan ang iba makipag-usap sa isa't isa, pero madali lang namang makipag-usap sa ex nila? Ang gulo naman. Ang cellphone, ibinibili kahit libo-libo. Pero ang pag-ibig, ibinibigay ng libre. Pero bakit inaayawan pa? Ay, binabaliwala lang. Galing kay Texter 7919. Salamat! Hashtag IFM, ang best friend ko. Justin ng Budkalasyaw po ito, Tita Ronnie. Ayan. Hindi kami LDR. Nagsasama po kami pero lagi siyang nagsiselos kahit wala akong iba.
nasasaktan niya ako. Ganon din ako sa pananaltalang ang ganti ko. Mag-usap kayong dalawa, yun lang yun. Hashtag pag-ibig, sa umpisa masarap, masaya, pero sa huli, iiwan ka din. Hashtag salitang pag-ibig ang nagpaiyak sa akin. Para lang yang pangakong hindi tutupadin. Sasaktan ka lang. Ba't pa kasi na-invento yung salitang pag-ibig? Ay, pa-request naman ako ng katang shout out to my ex. Alangan naman, yun ang ipatugtog ko ngayon. Ayoko nga! Hashtag IFM, ang best friend ko. Tita Ronnie, alam mo, ang pag-ibig, parang bubble gum yan. Kapag mahal mo, madikit-dikit. Sabi nga, balot na huwag mo lalamay. Hanggang po lang, ibantak mo lang. Singa-sikat to laba man. Imbantak to klata, ang gitoy. Hanggang po lang. Ay. Ang pag-ibig ay parang isang ibon. Bayaan mo siya kung gusto na niyang umalis na. Kasi alam ko, babalik at babalik din siya sa akin. Ito yung bahay namin Ito yung pundasyon namin. Kaya alam ko, sa akin din ang huling halakhak. Sa pag-ibig, huwag mo nang ipilit ang mga bagay na hindi na pwede. Lalo na pag sinabi na niya na tapos na. Hi, naka best friend! Matatapos na talaga ang programa ito dahil susunod na, eto na, naka-red carpet pa. Krisa Cancionera, IFM Tambayan. Maraming salamat po sa lahat ng mga best friends nating nagtitext sa ating text line. Yung mga hindi ko nabasa, utang muna. Alam mo na yan. Loves naman kita, kaya utang muna, ha? Oo. Basta, utang muna. Huwag ka na mag-alala. Basta love kita. Walang masabi, no? Ay, nako. Maraming salamat. The best talaga kayo. Pagdating sa pag-ibig, ang dami talaga nakaka-relate. Kita mo, natabunan. Halos hindi ko na mabasa lahat. Maraming salamat ng marami. Pero alam mo, best friend, para kay best friend Melissa, ang ating letter sender ngayong araw na ito, ikaw ay natakot magmahal, pero wag ka mag-alala. Darating ang araw, mapapalitan yung takot na yan ng isang matagumpay na pagmamahal. Kaya sana wag mong isara ang puso mo. Kasi alam mo, sa pag-ibig, hindi ka dapat kasi mag-assume. Sa pag-ibig, hindi ka dapat mag-expect. Sa pag-ibig, papaling-paling ng tingin walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong
nakahihigit sa'yo. Hinanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giliw, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Huling-huli niya ang malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak-tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ang produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di pa-member na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin. Ay, 302. It's a happy holiday in the Philippines.
This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Pangarap ko'y makita kang naglalaro sa buwan. Nalay mo sa akin ng gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang himala. Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Makita ang liwanag ng umaga. Naglalambing sa iyong mga mata. Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap sa buwan,
sawa ng puso mo. Ganyan ka ba talaga? Bigla na lang naglalaho. Para bang walang nangyari, di mo man lang sinabi. Sana'y hindi na lang pinilit pa, wala rin patutuhan kahit sabihin ko pang mahal kita. Nalulungkot, nayayamot, nagmumukmok, hindi ko pa yatang kaya pang labanan ang damdamin ko. Nakakainis talaga, nagmukha tuloy akong tanga. Pinasa mo kasi puso ko ngayon tuloy namuluha. Dahil iniwan mo kong mag-isa, 5 araw lang ay babay na. Sana'y hindi na lang pinilit pa, wala rin patutuhan kahit sabihin ko pang mahal kita. Nalulungkot, nayayamot, nagmumukmok, hindi ko ba yatang kaya pang labanan ang damdamin ko. Rebound mo lang pala ako. Sana'y hindi na lang pinilit pa, wala ring patutuhan kahit sabihin ko pang mahal kita. Nalulungkot, nayayamot, nagmumukmok, hindi ko pa yatang kaya pang labanan ang damdamin ko. Sana'y hindi na lang pinilit pa, wala ring patutuhan kahit sabihin ko pang mahal kita. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:19. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Krisa Cancionera. Ang number 1 best friend radio station mo, IFM Dagupan, Dugatan. Ako naman, na araw po ng Wednesday, October 25, 2017. Ngayong hapon, sinasamayan mo ng pagsubo, ng pagmamaneho. Siyempre, ang nag-iisang kakantahan mo sa radyo ngayong hapon na Krisa Cancionera. Musta sa mga best friend? Wala na bang pasok? O di hanggang Friday pa? Okay lang yan. Basta ilakas mo lang yung radyo mo. Samahan mo ako ngayong hapon. Makitambay na, syempre, mula alas 3 hanggang alas 6 yan ng gabi. Mga best friend sa mga nagtatanong at sa mga gusto pang bumoto sa ating bullseye, wala na. Ay, meron pa. Oo, meron pa. Meron at pwede mga best friend. Maya-maya tabayanan mo ang ating bullseye recap kung hindi mo napakinggan yan with Tita Ronnie and Casey Sandalan. Ako nang bahala sa ating recap maya-maya ha. Ngayong hapon, alam mo nang gagawin natin. Ilakas mo yung radyo mo habang nagmimerienda ka. Pag may pang-text ka, mag-text ka sa akin. 0949-614-0306. Ganun din. I-like, i-share, at i-follow mo na ang aming page at IFM Dagupan.
Bisitahin din ang aming official website or rmn.ph. Ngayong hapon, best friend, eto na. Bibigay ko dugtungan. Dadamax tayo ngayon. Siyempre, ngayong hapon, Manong, gumilig ka muna. Pahinga ka muna or uminom ka muna ng tubig. Magpunas ka muna ng yung mga pawis. Diba? October 25 na pala ngayon. Ang bilis ng araw, tapos November 1, undas na naman. Yan pagmumukha mo, nagmumukhang undas na naman. Diba? Batiin natin si Adrian Zabala, ha? Hello sa'yo, happy best friend listening. Dugtungan mo dugtungan natin. Nagagalit ako pag Blanca, 0949-614-0306. Nagagalit ako pag kulang ang aking tulog. Marami talagang nagagalit pag kulang ang tulog tapos ginising mo pa sila, no? Best friend, eto na muna ha for more information. Paano ba bumoto sa ating bullseye? I-type mo lang #bullseye space, title of the song, and name of the artist. Send mo yan sa 0949-614-0306. Ayan ha. Maya-maya is ang ating bullseye Rika. Batiin lang natin ang best friend natin nagpapabate. Teka lang. #IFM, ang best friend mo. Magandang hapon, Ate Chris. Babati naman po kami dito na nakikinig na sa iyo. Ang aking mama na si Nelsie at ang aking kapatid na makulit si Buboy. Sabi yan ng text train natin. 5821. Batiin natin si Ate Angela dyan sa may, sa may bukuhan o yung nagtitinda ng buko. Hello sa iyo, ate. Magbabalik ako maya-maya. Dala-dala syempre ang mga bullseye o ang mga sikat na kanta natin sa ating bullseye. Lakas mo na yung radyo mo. Kumapit ka na dahil nandito na Chris sa Kansyonera sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sandali ng aking buhay, pagmamahal mo ang aking taglay. San man mapadpad ng hanging hindi magbabago aking pagtingin. Pangako natin sa may kapal na tayo lamang sa habang buhay maghintay. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Makita ka puso'y nagdurusa, nangungulila. Iniisip ka pag nag-iisa, inaalala na sandali lang tayo ay magkapiling. Ikaw ang gabay sa aking tuwina, ang aking ilaw sa gabing mapanglaw. Tanging ikaw, ipaglalaban ko ang ating
makita kang muli. IFM ay aking best friend. Sitting here wasted and wounded with this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a bottle of vodka still lodged in my head, and some blonde gave me nightmares. Think that she's still in my bed as I dream about movies that won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist, I wake up and French kiss the morning, while some marching band keeps its own beat in my head while we're talking about all of the things that I long to believe about love, the truth, what you mean to me, and the truth is, baby, you're all that I need. I wanna lay down in a bed of roses. Oh, tonight I sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost is, and lay you down on a bed of roses. Well, I'm so far away, step that I take's on my way home. King's ransom and dimes I give each night to see through this bare phone. Still I run out of time, or it's hard to get through to the bird on the wire. Flies me back to you, I just close my eyes. Whisper, baby, our love is true. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost is, and lay you down on a bed of roses. Now as you close your eyes, know I've been thinking about you. While my mistress, she calls me to stand in her spotlight again. Tonight I won't be alone. To know that don't mean I'm not lonely. I got nothing to prove, but it's you that I died a different. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I sleep on a bed of nails. I wanna be just as
Basilio! Oo, pare, kumusta? Ayos na naman, pare. Pare, pinapili ako ng misis ko kung pag-ibig daw ba o kaibigan. Kaya ka pala nandito kasi pinili mo kaibigan, tama ba ho? Hindi pag-ibig pinili ko. Love you, pre. Halika nga dito, hug kita. Ew, yummy. Ay. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU building at Llano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidab na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan.
Umalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. Girl, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture of love was to me. Then you came along. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I feel when
was brought to you by Chill Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pa. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:46. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo, Dugatan. Siyempre, nandito pa rin ako. Best friend, hatid ko ang ating Bullseye Recap. Pero bago yan, eto na muna, batiin muna natin ang mga best friend natin na nakatutok ngayon. Hello po sa inyo. Sa best friend natin dyan, sa may Malimgos Market na nag-text. Hi, Ate Krisa, babati naman po ako sa amin dito na nagpapahinga na dahil wala nang tinda ko. Uy, buti naman at naubos na yung tinda nyo, no? Request lang po ako ng kantang Perfect ni Ed Sheeran, sabi yan ni May. Hashtag IFM. Ang puta-putang tan IFM best friend mo. Ang puta-putang tan marakop yung aram, Miss Krisa. Yung maganggana, ay labalabay ko yan. Na-miss kita, nagagalit ako dahil hindi ko pa nakita yung nagmamahal sa akin. Minahal ko pa naman at nangarap na siya yung babaeng sa akin. Coming from Ray ng Buduan, Binlock, Korea. Hello po. May nagmumuktok dito. Thank you and God bless. Walang anuman. Ang mga best friend number 10 natin. Honest ng The Chainsmoker. Number 9 naman, Magpakailanman ng Rocksteady. Number 7, kahapon, ngayon at bukas ni Evidencial and Rochelle Alejandro. Ay nasa number 6 ang ating Monster Whiner ni Kerwin Dubois featuring Lila Rica. Eto na, pakinggan na natin ang ating song number 5. Young Money. Tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers. Someone I love.
si Nicki Minaj. Kala ko patatapusin ko yung kanta. Sa mga best friend natin, na di maalis-alis ang titig niya sa'yo. Eto na po na pakinggan ang ating song number 4. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead. I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh. Look what you made me do naman ni Taylor Swift ang nasa ika-4 na pwesto. Ito na mga best ang ating song number 3. Ikatlong pwesto yan. Eto na, pakinggan na natin ang ating song number 2. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Buwaba ng isang pwesto ang Young, Dumb, Broke ni Khaled. Mukhang alam mo na, best friend, ang ating song number 1, Well. Eto na, pakinggan na, best friend, ang nasa unang pwesto. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Perfect by Ed Sheeran. Ayan ang ating numero 1 sa ating bullseye. Pakinggan yan tuwing alas 11 hanggang alas 12 nagtaghali with Tita Ronnie and Casey Sandangalan. Buong mo mapapakinggan yan. Susunod na Armin is the sound of the nation. At syempre magbabalik ako dahil hanggang alas
6 pa tayo. Dugtungan mo na, bes. Nagagalit ako pag buwang ka. 0949-614-0306. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Holy night, the stars are brightly shining. This is the night of our dear Savior's birth. Only the world intended error pining till he appeared, and the soul felt his worth. Sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation.
Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Miyerkules. October 25, 2017 na tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon. Isa sa pangunahing sospek sa Castillo hazing case pasok na sa Witness Protection Program. Mga nagpahirap kay Atio papangalanan. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na inilagay na ng Department of Justice sa Provisional Witness Protection Program ang isa sa respondent sa pagkamatay ni hazing victim Horacio Castillo III na si Mark Ventura. Ito ay matapos na personal na magtungo sa kanyang tanggapan si Mark kasama ang inang si Marlene Ventura at abogadong si Attorney Ferdy Benitez para mag-apply sa WPP. Ayon kay Aguirre, kaharap nila sina Justice Undersecretary Erickson Balmes, WPP Executive Director Nerissa Carpio, NBI Deputy Director for Regional Operations Antonio Pagatpat at iba pang tauhan ng NBI nang isalaysay ni Ventura ang nalalaman nito sa pagkamatay ni Atio. Sinabi ni Aguirre na binigay din sa kanila ni Ventura ang pangalan ng mga kasama sa nagsagawa ng initiation rights kay Atio. Anya, ang sinumpang salaysay ni Ventura ay ini-evaluate na ng WPP personnel bilang preparatory sa kanyang formal admission sa programa. Kinumpirma rin anya ni Ventura na mahigit 10 miyembro ng Aegis Juris ang nambugbog kay Atio sa initiation rights at isang master initiator ang nag-uutos na ititigil lamang ang initiation rights kapag pumutok na o magang-magana. Management or initiation, yung isa sa pagsuntok sa kanilang braso. And meron silang term na hanggat hindi pumuputok yung kanyang braso ay tuloy-tuloy lang sila. Gamit anya ng mga nagsagawa ng hazing rights kay Atio ang paddle. 7 rin anyang fratmen at isang babae ang nagiinuman habang ginagawa ang initiation rights. Inihagdid anya ni Ventura na handa na itong ma-expel sa Aegis Juris Fraternity dahil sa kanyang pagtetestigo. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Colliantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, pahayag naman ni Mark Ventura sa Department of Justice magpapalakas ng kaso ayon sa Manila Police District. Kasama natin sa balita, Radyoman Silvestre Laban. Naniniwala ng MPD District Director Chief Superintendent Joel Coronel na lalong magpapalakas sa kaso sa pagpatay kay Horacio Castillo III ang paglutang ni Mark Ventura na isinailalim sa WPP ng DOJ. Ayon kay Coronel, welcome sa paglutang ni Ventura kung ihahayag umano nito ang kanyang buong nalalaman sa initiation rights. Paliwanag ni Coronel, si Ventura ay isa sa tinaguriang Big Three. Ang iba sa dalawa ay sina Balag at Ipe. Una rito, isinalaysay ni Ventura ang kanyang nalalaman sa pagkamatay ni Atio kung saan ibinigay din sa DOJ ni Ventura ang pangalan ng mga kasama sa nagsagawa ng initiation rights kay Castillo. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tata, RMN. Palusot ni John Paul Solano, binatikos po ng mga senador. Ang kasama mo sa balita, Radyoman, mula sa Senado, Grace Mariano. Ikinabuisit nga ng mga senador ang depensa ni John Paul Solano na pre-existing heart disease ang ikinamatay ni Horacio Atio Castillo III at hindi hazing. Diin ni na Senators Win Gatchalian at Senator Chis Escudero, hindi doktor si Solano, kaya hindi nito mababago ang katotohanan na namatay si Atio dahil sa hazing na isinagawa ng Aegis Juris Fraternity. Sa tingin ni Senator Win Gatchalian, kontrolado si Solano ng fraternity at ang mga hakbang nito ay naglalayong idiskaril ang pagulong ng hustisya para kay Atio. Inaasahan naman na ni Escudero ang mga palusot mula kay Solano bilang depensa pero hindi nito mababago ang nangyari na kung walang hazing o panggugulupi na ginawa kay Atio ay hindi ito daranas ng cardiac arrest. Diin naman ni Senator Juan Miguel Zubiri kung dati ay Senado lang, ngayon ay buong Pilipinas na ang niloloko ni Solano. Ikinumpara pa ni Zubiri si Atio o si Solano sa isang miyembro ng criminal syndicate na walang namang katibayang mailalabas sa kanyang mga argumento. Nauna nang sinabi ni Senator Joel Villanueva na stupid na banggit na depensa ni Solano at nakakapagsisi na dati nila itong pinaniwalaan sa pag-aakalang tutulong ito sa kaso ni Horacio. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak, RMN. RMN News.
balita mga kasama, mga PNP staff member na galing sa Marawi City ipopromote. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamo. Binigyan agad ng one-rank promotion ni PNP Chief Colonel De La Rosa ang lahat ng miyembro at opisyal ng Special Action Force na nasugatan sa giyera sa lungsod ng Marawi City. Sa lungsod ng Marawi. Sa kanyang speech sa harap ng 182 PNP staff members dito sa Camp Bagong Diwa, kanyang pinasalamatan ang lahat ng mga pulis na nasugatan, maging mga nagbuwis ng kanilang buhay. So ngayon, andito na kayo, except dito sa mga superintendent, others na nag-join sa Marawi, I am hereby meritoriously promoting you one rank higher. Maliban sa Meritorious Award, agad na binigyan ng medalya ng kadakilaan at medalya na sugatang magiting ang ilan sa 60 Special Action Forces na wanted in action na ngayon nandito na sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City mula Marawi City. Pinoproseso naman ang pagbibigyan ng Posthumous Award sa 4 na SAS troopers na nasawi sa Marawi. Iba na PO3 Alexis Mangaldan, PO1 Moises Kimayong, PO3 Alexis Lorante at PO3 Daniel Tegua. Itutuloy naman daw ni PNP Chief ang panlilibre ng bulalo sa mga ito sa Tagaytay City. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Camp Bagong Diwa, Radyoman Rhea Mamokay ng DZSL 558 sa Takarinig. Mga kasama sa iba pa po mga balita, positibo ang Malacanang, natataas po ang estado ng kalakalan at tiwala ng mga negosyante matapos ang 5 buwang panggugulo ng Mauti Terrorist Group sa Marawi City. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, malaki ang ibibigay ng gobyerno para sa sektor ng infrastruktura para sa reconstruction at rehabilitation program Marawi. Sabi pa ni Abella, ang rehabilitasyon sa Marawi ay magbubukas ng maraming economic opportunity para matulungan ang mga Maranao na maibangon ang kanilang kabuhayan. Kaugnay nito'y umapela si Abella sa lahat na makipagtulungan para sa pagbangon ng Marawi at higit na magpapatatag sa bansa. Samantala mga kasama, pinangunahan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagtanggap ng Department of National Defense ng 20 multipurpose military trucks, 5,000 piraso ng rifles, 1 milyong ammunitions o bala at 5,000 steel helmets mula sa Russian Federation Defense Ministry. Kanina po yan sa Pier 15, Port Area, Manila. Kasabay nito ay nag-tour din si Pangulong Duterte sa anti-submarine warship ng Russia sa Admiral Pantalev na may modernong equipment gaya ng anti-submarine detector at destroyer. Sinalubong ang Pangulo ng military honors ng Russian Navy at in Russian Ambassador to the Philippines Igor Kobaev at kanilang Defense Minister na si Sergey Shoigan. Kasama naman ni Pangulo Duterte sina Defense Secretary Delfin Lorenzana, Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, National Security Advisor Hermogenes Esperon at iba pang defense officials sa okasyon. Mga kasama, handa naman po ang bilateral meeting ni Pangulong Rodrigo Duterte at US President Donald Trump sa 31st Association of Southeast Asian Summit sa Nobyembre. Pero sabi ni ASEAN 2017 Organizing Council Director General for Operations Marciano Painor Jr., wala pang eksaktong schedule at agenda para sa nasabing bilateral meeting. Una rito ay sinabi ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na hindi makakadalo sa East Asia Summit si Trump. Paliwanag ni Cayetano, aalis din kagad si Trump pagkagaling dito sa APEC Summit sa Vietnam. Nanawagan naman si Cayetano na wag nang lagyan ng kulay ang hindi pagdalo ni Trump sa East Asia Summit sa nagaganapin sa Clark, Panga. Presidential Communication Secretary Martin Andanar pinagsosori sa malaswang pahayag sa European Union. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Bato. Pinahihingi ng paumanhin ni Akbay na Representative Tom Villarin si Communication Secretary Martin Andanar kaugnay sa malaswa nitong pahayag laban sa European Union na bumabatiko sa Pangulo na kulang ang mga ito sa text. Ngiti Villarin, dapat na mag-sorry si Andanar dahil bilang isang public official ay highly unbecoming ito. Anya, hindi dahil presidential appointee ay dapat nagayain din pati ang pananalita ng presidente. Kasabay na pagsusori ay pinalilinis din kay Andanar ang tanggapan ng PCOO na siyang dapat na inaatupag nito. The other agencies of government should also clean up their acts, no? At kumbaga gumaya, no, sa mga pasaring or the language ng ating Pangulo.
Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batas ng DZXL 558 Tatak, RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, balita naman po sa Butuan, FM station manager na napatay sa pamamaril sa Surigao del Sur. Kilalang numero 1 kritiko ni Bislig City Mayor Librado Navarro. Ang kasama mo sa balita, Radyoman. Mula RMN Butuan, Sasi Babara. Kinalang numero 1 kritiko ni Bislig City Mayor Librado Navarro ang biktima na si Christopher Lozada, komentarista at station manager ng Prime FM sa Bislig City, Surigao del Sur. Ayon kay Ed Loderos, network head ng Prime FM, may banta o mano sa buhay si Lozada bago pa man nangyari ang pagpatay. Sinasabing ang biktima ay siya mismong reklamante sa kasang grave misconduct na nitong taon lang naglabas ng desisyon ang ombudsman na guilty sa kaso si Bislig City Mayor Librado Navarro at iba pang opisyal sa syudad. Ayon naman kay Police Chief Inspector Joseph Jimentesa ng Bislig City Police Station, patuloy pa ang kanilang investigasyon sa nangyaring krimen at wala pang lead kung sino ang mga suspect na nakasakay sa color gray na van na bumaril sa biktima at sa live-in partner nito na si Honey Faith Indog, nasugatan rin sa pamamaril na patuloy pang ginagamot ngayon sa hospital. Kauban ninyo sa DXBC Butuan, inyong Radyoman Sasi Babar Tatak R. Balita naman sa RMN Pagadian, mga bahay at establishmento naabo sa sunog sa Zamboanga del Sur. Kasama natin sa balita, Radyoman Kenneth Bustamante. Nilamo ng apoy ang ilang mga bahay at establishmento sa Barangay Poblasyon Suminot, Zamboanga del Sur alas 10:50 ng umaga kahapon. Kabilang sa nasunog ang RTW and Dry Goods Store, mga karenderya at katabi nitong sari-sari store. Dahil walang fire truck sa lugar, humingi ng tulong ang mga residente sa ibang munisipyo at unang rumisponde ang BFP Midsalip. Walang naitalang casualties sa nasabing insidente, ngunit ilang mga nagmamayari ng mga stalls ang nagkukumahog na may salba ang kanilang mga kagamitan sa kanilang pwesto. Idiniklara ang fire out, under control ang sunog. Pasado 1:00 na ng hapon, tinatayang hindi bababa sa 1 milyon ang danyo sa naturang sunog. Ang inyong Radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Dalawa po patay sa vehicular road crash sa Hermosa, Bataan. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Bataan, Mike Sigaral. Patay ang 2 katao sa naganap na vehicular accident sa Barangay Balsik, Hermosa, Bataan. Sa report ng pulisya, kinilala mga biktimang sina Maria Rhea Padilla, 26 anyos at Jesus Padilla, 28. Ang mga biktima ay nagtamo ng multiple physical injuries nang mabangga ng isang Victory Liner bus. Isinugod ng mga biktima sa Dinalupihan District Hospital kung saan inideklarang dead on arrival. Nagkaroon naman ng amicable settlement sa pagitan ng mga pamilya ng mga biktima at ng management ng Victory Bus Liner Company. Kasama mo sa Bataan, Radyoman Mike Sigaral ng DCXL 558 Tata, RMN. RMN News. Sports News. Mga kasama, umiscore ng 2-run homer sa 6th inning at si Justin Turner para pangunahan ng Los Angeles Dodgers sa 3-1 na panalo kontra Houston Astros. Yan po'y para kunin ang unang panalo sa pagsisimula ng World Series ng Major League Baseball. Nagawa ni Turner ang game clinching swing nito sa unang pukol sa kanya ni Dallas Keuchel sa bottom ng 6th inning. Nakuha ni Clayton Kershaw ang panalo matapos niyang ma-strike out ang 11 batter ng Houston. Ito ang unang panalo ng pitcher sa World Series. Balita sa Ibayong Dagat. Isang panibagong cyber attack naman po ang inilunsad laban sa Russia. Sa report, isang malware na tinatawag na Bad Rabbit ang ginamit sa pag-atake sa Russian Interfax Agency. Dahil dito'y nadili rin ang ilang mga flights sa Odessa Airport sa Ukraine, ganyan din ang Japan, Turkey at Bulgaria. Nababahala ngayon ang mga opisyal ng Russia dahil sa napapadalas po na insidente ng cyber attack kung saan target ang mga infrastruktura at transport operation ng iba't ibang bansa. At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama ng Miyerkules. At mga kasama, susunod na po ang Express Balita kasama si Radyoman Dams Taborada ng DXPR Pagadian. Kami po ang inyong Radyoman Jane Martin at Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. IFM ay aking best friend.
bali-bali cellphone to. Ang gapoy load to. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gabis. Mala frutas na fruity pa. Tamis na choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food. May pang mapagpipilian. Ipamalita na Halloween sale sa Magic Department Store. Tara na sa Magic Department Store. Baka ibang mauna. Magic Department Store Halloween Sale. Up to 50% discount on great selections from October 22 to November 2, 2016. Available at all Magic Department Stores near you. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. On board is Krisa Cancionera.
IFM Tambayan pa rin ang iyong pinapakinggan. Syempre with the best friend, Krisa Cancionera naman. Eto na muna sa mga best friend natin na nagsipag-comment sa ating katanungan or ating dugtungan. Mga best friend, eto na ha. Nagagalit ako pag blank. Pwede mo i-text yan na 0949-614-0306. Sabi ni Madam Rosalina ha. IFM Tambayan. Good afternoon, Krisa Cancionera. Nagagalit ako kapag hingi ng pera ang anak ko. Patay tayo. Ayan, pabatihan ko na laging nakatutok. Sabi niya, 4:33 a.m. Bukas na ang radyo hanggang 1:00 ng madaling araw. Sabi niya, maraming salamat po sa palaging pagtutok. Araw-araw, Madam Rosalina. Uy, napakinggan mo nga yung ating RMN News, The Sound of the Nation. Ayan, ito na sa ating official fan page. Teka lang ha. Pati naman natin ang mga best friend natin na uwian time na. Ingat po kayong lahat. At naway, huwag niyong kalimutan na magbayad kayo kay manang driver. Eto ha, kay best friend nating Aldrayan. Nagagalit ako pag hindi ako tinitirahan ng pagkain. O, alam na this. Tira pa more. Susan Katugas, sabi niya, #IFM Tambayan. Nagagalit ako kapag madaming kalat sa paligid. Wow! Galing! Palinis nga din ng bahay. Sabi naman ni Lourdes, Mayo, #IFM Tambayan, magandang hapon. Nagagalit ako pag matagal siya mag-reply. Okay lang yan, basta may reply. Ang mas matindi dito pag walang reply. Diba? Matagal nga lang. Tiis-tiis din pag may time. Diba? Babayo! Sabi ni best friend nating, teka, ang layo ko na. VVV. Wow! Happy siguro to. Tambayan sa hapon. Nagagalit po ako pag nagkokopyahan mga classmate ko. Oy, hindi ko po alam pero nagigil po ako sa mga nagkokopyahan. I hate cheaters. Galit din po ako sa mga malalandi. Kanto may jowa na nga nilalandi pa. Pabati po kami dito ng kuya ko na nakikinig sa inyo dito po sa Binday, San Fabiano. Thank you, God bless. Walang anuman. Galit na galit siya sa malalandi at cheaters din. Ay, may pinakuhugutan to si Kumare. Diba? Sa bagay, pag nagkukopyahan sila tapos hindi nila shinare sa'yo, magagalit ka talaga. Diba? What friendships are for? Tama ba yung Bobo lang sa English. Diba? Pag mga kaibigan mo, bibigyan nila yung papel sa'yo. Hindi yung hayaan kanilang hindi ka naka-review. Kung ako sa'yo, magre-review ako para maganda. Diba? Para hindi na nila ibigay yung papel sa akin, diba? #IFM, ang best friend, mababati naman po, family de la Cruz. Dito po sa may Bunuan, Gesut. Pabati ang kuya ko na nakikinig po sa'yo, Ate Krisa, si Kuya, Benji. Hello po, Kuya Benji. Yan, pag pangalang Benji, parang ang laki ng muscle, no? Mga best friend, dugtungan mo na ang ating hindi madugtong-dugtong. Nagagalit ako pag blanca. 0949-614-0306. Kasama mo hanggang 6:00 ng gabi, syempre, nag-iisang kakantahan mo sa radyo, Krisa Cancionera. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of the dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes,
love you more. So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, aking best friend. Lagi malayo ang tingin, tulala pa sa hangin. Ang isipa'y parang nakalutang. Ewan, hindi ko rin alam. Ayoko ng ganyan, nakabiting parang mahulog. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo. Laglag ang puso ko sa'yo, pigilan man ito, di na kaya, huli na, mahal ka na. Kailan madarama ang iyong pagmamahal, nang nais lang ay makasama ka sa buhay ko. Sana'y malaman mo na tunay ang pag-ibig ko sa'yo.
We got this king size to ourselves. Don't have to share with no one else. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra show and tell. Yeah. Whoa. There's loving in your eyes that pulls me closer. It pulls me closer. It's so subtle. I'm in trouble, but I love to be in trouble with you. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want, just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. You got to give it up to me. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. And when you leave me all alone, I'm like a stray without a home. I'm like a dog without a bone. I just want you for my home. I got to have you, babe. There's loving in your eyes that pulls me closer. It pulls me closer. It's so subtle. I'm in trouble. I'd rather be in trouble with you. It's Marvin Gaye and get it on. Ooh, baby, I got that healing that you want, yeah. Like they say in the songs, on to the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Let's Marvin Gaye and get it on. You got that healing that I want, Just like they say in the song. till the dawn. It's Marvin Gaye and get it on, babe. You got to give it up to me. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Just like they say in the song. Till the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. IFM. Hala, ba't tayo mag-start ng kotse? Anong gagawin ko? Ayaw pa rin. Uy, tama. May mga standby. Pagpatulong na lang kaya ako. Boys! Boys! Boys, excuse me, boys. Excuse me daw. Boys, pwede ba akong magpatulong sa kotse ko? Ayaw kasing umandar eh. Sige, tulungan natin, pare. Tulungan natin. Tulak. 1, 2, 3. Sabay. 1, 2, 3. Miss. Yes, boys? Ba't tayo pa rin mag-start? Ha? I-start po pala? Ayun! Ang classic talaga. Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary.
Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers
kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, wanna slip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I trust. Na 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 na. Kissing strangers. Se quemas a llegar, yo te voy a encontrar. Se quedan en pasar. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. IFMIIP best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. Night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close. I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. Your side. Scattered hearts, broken glass, I don't feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. Night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close. I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no?
Tiis lang, bes. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng mochi gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:49. On board is Krisa Cancionera. Saan ba na kayo nagagalit? Baka best friend, share mo naman yan. Nagagalit ako pag vlog sa 0949-614-0306. Sabi ng best friend natin, eto na po na batiin naman na natin. Si Emelda at Lola Lina, sabi ni Romer. Ayan, hello po. Magandang hapon pala. Pa-request po ng Young Dambro, kasabi niya din. Gandang hapon. Napabati nga po pala, pinsan ko na si Romer Justin, nakikinig sa inyo. Pabati rin sa boyfriend ko na si RJ, na nagluluto at naguhugas ng plato. Mahal na mahal kita. I love you. Kwanta. Hello po, magandang hapon. Sabi ng mga best friend natin sa ating official fan page. Hanapin mo na yan, best. At kung gusto mong sumagot, nandyan yan. At IFM The Gupon. Sabi ni Mylene Castilla, nagagalit ako kapag nasi CR or gumagamit ng CR, hindi binubuhusan. Sobrang panghi, mga dalaga kayo. Kanto, paano kung biglang may bisita sa bahay, maulan na hapon na DJ, pa-play po ng Pasko na by Darren Spanto. Yun ang mahirap pag may bisita. Alam, no? Sabi naman ni Ira Almonte, IFM Tambayan, gandang hapon, best friend Krisa Cancionera, nagagalit ako pag nawala yung pinakamahal kong gamit. Sabi niya, ako naman, kung yan yung yung prutas na nakagatan, ay syempre magagalit tayo. Kung yung mga bag natin na sobrang mahal, magagalit din talaga ako. Diba? Aldrin Kayen, IFM Tambayan, nagagalit ako kapag nakikinig ako ng IFM at sound trip tapos papatayin. Manunood sila ng TV Kwanto. Ayun, magagalit din ako. Pa-play nga Ate Krisa ng Pasko na naman ni Ariel Rivera. Hello po. Nabati ko na best friend nating Imelda. Oh ha.
Huwag niyo akong huwag kayong mag-double send, ni best friend nating Romer. Ako nagalit eh. Nagagalit ako pag double send kayo. Sabi ni best friend nating Aaron, eto pa isa pa to. Nagagalit ako kung makulit ang ding ko. Di ba nakakagalit pag makulit, Romer? Aaron Busotros, IFM, nagagalit ako pag aking, tulog pa yata. Saan mo tayo masuling nagagalit? Sa mga pagkain, no? Pag hindi ako galit. Gutom ako. Lalo na pag gutom tayo, diba? Tapos madaming makulit. Nagagalit tayo. Ano pa ba? Pag ini-estorbo tayo, pag natutulog ka, naku, masakit yon. Yung timong gustong-gusto mo nang matulog, tapos ayan na yung makulit. Okay lang sana ba yung bata, no? Tapos hindi mo mapalo-palo. Pag ang cute na bata, Tito Bed. Sabi niya, di ba? Nagagalit tayo pag gano'n. Pero pag mga bata naman, wag nang lakasan ng boses. Hello po, si Jonathan Gabot po ito. Maraming pinapagawang assignment. Ay, putol. Teka lang maraming pinapagawang assignment at nagagalit po ako kapag brown out. Talaga pag madaming assignment, okay lang yun para naman ma-exercise natin yung utak natin. Mas mahasa pa tayo, madami tayong malalaman, di ba? Okay lang yan pag estudyante. Marirealize mo din na best friend pag graduate ka na, may trabaho ka na. Ito yung assignment ko nung high school, nung college. Diba? Yun, magbabalik ako maya-maya, best, dahil may isang oras pa tayo pagsasamahan. Kaya naman, umupo ka lang dyan, ilakas mo lang yung radyo mo. Masarap na ba dinner natin? Ano ba ang masarap na inahahanda mo dyan? Text mo na yan sa akin, 0949-614-0306. Magbabalik syempre ang number 1. Nagkatambayan mo tuwing hapon ng IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Asahan mo
Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Anak, nagpamiyembro na nga pala ako sa PhilHealth. Pero tay, 67 na kayo eh. Sabi sa bagong batas, lahat kaming senior citizen, pasok na sa PhilHealth. Di na kami pupunta pa sa PhilHealth dahil pinamiyembro na kami ng OSCA. Ganun ba tay? E di ipamember na natin si nanay, si Auntie Mary, si Tito Jun, si Aling Maria, si Mang Claro, si Lola... Makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs sa inyong lugar o tumawag sa PhilHealth Call Center sa 441-7442 para sa detalye. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Okay sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Kabayan JJ and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman
yayaman ka at games na super entertaining talaga ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang 1:00 ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 5:03. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Ano? One look and then you iba na. Malagkit, dumikit ang tingin ng mata. One smile, iba nang ibig sabihin. Di na friends ang tingin niya sa'kin. Everyday parating we're together every week. Palaging may sleepover. Ang tawag niya sa mami ko ay tita. Bakit ba di ko nun nakita until out of the blue? Ang feeling so true, bigla na lang sinabi sa akin that this guy is in love with you, pare. This guy is in love with you, pare. This guy is in love with you, pare. Bading na bading sa'yo. Di na ako makasagot ng telepono. Palagi niyang kinakausap ang parents ko. Kulang daw sa tulog at di na makakain. Bakit ba di pa nun inamin until out of the blue? I'm feeling so true. Bigla na lang sinabi sa akin that this guy is in love with you, pare. This guy is in love with you, pare. This guy is in love with you, pare. Bading na bading sa'yo. Everyday daw ay rainy day on Monday, cause di na ko maaya to come out and play. Tinataguan na nga, palaging late o absent. Ang sabi pa rin, I'll always have a friend that you can depend. Di kailangan na mag-on, parang talong at bago-on. Converted cabin na nakikipag-fling sa'yo. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Oh, this guy's my best friend, pare. The same old friend I had yesterday. And he's happy. In love with you, pare. This guy's in love with you, pare. IFM ay aking best friend. Minsan sa'king pag-iisa, nakita kitang
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Agto ni Antay Istorya, edsi ka to, walay ending la, layari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ang paborito namin candy, sarap ng Boshi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? IFI
Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Krisa Cancionera. Isang magandang palubog na araw na sa mga best friend natin. Nakatutog pa rin kayo sa programang IFM Tambayan. Kumusta pa rin? Naku ha, sa mga overtime, okay lang yan. Dagdag sweldo din yan. Diba? Okay lang yan at naibas mo din ng maganda at maayos ang iyong report. Pinagdudugtungan natin, best friend. Ano ba ang nagagalit ako pag blank? 0949-614-0306. Batilan natin ang mga best friend natin na nagre-ready na ng kanilang mga Anton nga ranto dyan ay pandumanda. Antoy mara ka pa pandaman natin mga best friend. I-text mo Shaktan 0949-614-0306. Kuanan Kyle Campus. Ano to? Gandang hapon natin, Krisa. Nagagalit ako kapag inaasar ako ng boyfriend ko. Okay lang yan. Parang sweet-sweet lang din. Ay, magalit ka. Asar-asar lang, oo. Cute kaya yun. Sabi ni Jason Maligsan ng San Carlos, IFM Dagupan, nagagalit ako pag hindi ko na-complete ang IFM Tambayan. Wow! Donalyn Magam, IFM Tambayan, magandang hapon na Ate Carissa. Nagagalit ako pag hindi ako nabibigyan ng oras kahit marami namang oras. Ay, break mo na. Diba? Alam na kung ano ka doon sa lalaki or sa jowa else mo. Diba? Tapos sasabihin niya, ba't ka nagipag-break sa akin? Sabi ni Carissa Ako pa talaga diba? Okay lang yan. Siguro busy si jowa mo, diba? Or di kaya naman, ewan ko ba? Ang dami-daming ang oras, ba't di mabigyan? Mahirap yon yung limited lang yung time na binibigay niya sa'yo. Tapos magtataka ka, may kahati ka. Oy. Oo, masakit yun mga best friend. Alamin mo na habang maaga pa, habang isang buwan pa lang kayo. Alam na, habang 2 months pa lang kayo, alamin mo na, though masakit. Dahil sa 2 buwan na okay na kayo, parang gustong-gusto mo na talaga, mahal mo na. Ay, masakit yun. Nakakainis yun, di ba? Sabi kasi nung texter natin, ito, sabi niya, basahin ko lang, nag-react siya kasi. Rumor ha, kung ayaw mo i-block kita, wag ka tumawag. Text line lang to, 0949-614-0306. Ikaw talaga. Hashtag IFM ang best friend mo. Babati po ako, Ate Carissa, dito po sa bahay. Katatapos lang po ng aming final project na ipas na po sa wakas. Sabi niyo, thank you Lord, kamo. Buti naman, diba? At yung mga best friend natin napahabol ang kanilang mga project para naman maaga-aga ang kanilang bakasyon. Habol mo na yan. Hindi pwedeng balik. Kasi pag may duration, diba? O, ganito ang deadline. Pag hindi mo napas ng deadline, mabawasan ka ng 1 puntos. Good PM, Ate Carissa. Cancionera, naasar ako sa boyfriend ko ngayon na tagasan pa. Parati siyang galit. Di ko alam ang dahilan, sabi yan ni Rosalie. Talaga? Galit siya sa'yo? Ikaw, Romer, okay lang naman ako. Galit siya sa'yo. Baka meron siya. As mo, Ben. Di ba? Yung jowa mong laging galit. Baka naman hindi mo sinusunod yung mga gusto niya. Dapat kasi give and take. Susunod siya sa gusto mo. Susunod din siya sa mga gusto mo. Pero walang baguhan ng trip, ha? Gusto ko to Huwag naman baguhan, ha? Grabe kayo Hashtag IFM, ang best friend mo, duga ka, Ate Carissa. Amay naantaan mo, yawalalay arum to may inarum. Ang sakit man, Ate Carissa, kwanto malante. Good afternoon, request name Pasko na by Dance Panto. Send by a kwanto niya. Duga may kwan mo, no, tinaynanan kaya inaroma, mas ansakit, kwanto.
Maong lamay na antaan mo lang tiya ka. Maong lamay na antaan mo, ya masapbay, pinag ka nasakitan, kwanto. Landi. Mahirap laman, di ba? Pero okay lang yan, dun sa best friend natin. Bigyan mo ng oras, ikaw talaga. Pero huwag ka naman mag-demand, best. Demand ka ng demand siguro, kaya hindi na siya nagbibigay ng time. Ayaw ng lalaki na makulit eh. Ayaw ng mga lalaki na mga makukulit. No, ikaw yung tipo ng taong makulit, di ba? Makulit, okay lang naman siguro. Basta wag dalasan ng pangungulit. Kablit ka ng kablit siguro. Katon si Joam. Tulabay lang. Si katon si Simawa. Ay, naka. Siya yung nagsabing, pagod ako. Ganon. Ikaw talaga. Hashtag IFM. Pabati po kami, Ate Krisa, na nakikinig po sa iyo dito po sa May Maluwad. Sabi niya, pabati po yung boyfriend ko na nakikinig sa iyo. Ba't palaging boyfriend? Buti pa sila, oh. Oo. Nakikinig sa'yo si Omer po. Hello po. IFM, ang best friend mo ngayong hapon. Babati naman po dito sa barangay Amakalan, Malasiki, Pangasinan. And pa-play naman po ng song na 14 by Silent Sanctuary. Thanks, more power. Sabi niya ng texture natin, 2193. Thank you so much. Try natin yan, ha? Best friend, magbabalik ako. Dugtungan mo pa rin. Nagagalit ako pag blank. 0949-614-0306. Kasama mo hanggang alas 6 ng gabi. Siyempre, nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Krisa Cancionera. Dito lamang yan sa IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Na ngayon, ako'y palingon-lingon. Di ko maintindihan kung bakit nagkaganon. Iniwan mo akong nag-isa. Wala akong matanaw, kahit isang langaw. Wala akong makausap at walang gumagalaw. Iniwan mo akong nag-isa. Iniwan mo ako nag-isa dahil lahat ay iyong sinama. Kamag-anak, kapitbahay, kaibigan at kaaway. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-isa? Aking naalala kung kasama pa kita. Kahit wala sila paligid ay anong saya. Ito na ba ang tinatawag na karma? Ano ang nagawa at nandamay ka pa sinta? Pati na rin dumadaan ang tindera ng kutsinta. Namiss ko rin ang naniningil sa mga utang ko. Iniwan mo ako nag-iisa dahil lahat ay iyong sinama. Mga artista, mga politiko, mga butante at kandidato. Bakit hindi ka man lang nagtira? At bakit ba iniwan mo akong nag-iisa? Sige na, ibalik mo na sila. Kahit sino, kahit huwag ka na nang may makausap lang dito. At
baka iwanan na rin ako lang malay ko. Iniwan mo ako nag-iisa dahil lahat ay iyong sinama. Pati sundalo, pati aktivista, pati turista at terorista. Bakit hindi ka man lang nagtira? Ha? At bakit ba iniwan mo akong nag-isa? IFM ay aking best friend. Sana'y matupad sa lugar na mahiwaga, doon ay mapadpad. Gusto ko na sumakay magic carpet ride, kasama ko si Aladdin. Gusto ko na maglakbay ng side by side with aerials under the sea. Max free swimming, shining, shimmering. Ako na ang bahala, ikaw na ang kawawa. Gusto kong magpunta sa Disney, mag-wish ako kay Genie. Sa Disney, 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 sa Disneyland. Gusto ko na ilaglag sa arena, patiwalik si Peter Pan. Gusto ko na maghukay ng libingan kay Snow White and the Seven Dwarfs. Susunugin palasyo ni Prince Charming. Gusto mo bang sumama? Gusto kong magpunta sa Disney, mag-wish ako kay Genie, para mapagyan si Mickey sa Disneyland, sa Disneyland. Gusto kong magpunta sa Disney, mag-wiwi ako sa Fairy, at doon ako mag-iusin sa Disney, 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 sa Disneyland. Si Daisy, si Goofy, si Wendy, si Winnie, si Simba, Anita, Cinderella, Anastasia, si Dumbo, si Pluto, si Lilo, Pinocchio, si Tarzan, si Donald, Pocahontas at si Jonas. Gusto kong magpunta sa Disney, mag-wish ako kay Genie, para mapagyan si Mickey sa Disneyland, sa Disneyland. Gusto kong magpunta sa Disney, mag-wiwi ako sa Fairy, at doon ako mag-iusin sa Disney, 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 sa Disneyland. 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 IFM. I did it my way. Hoy, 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 lalaki! Lagi kang umuuwing laseng? Naasa na tulyok sa mukha mo! Eh,
Ikaw naman, mahal. Kung hindi ako lasing, ako naman ang maasar sa mukha mo. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan.
On board is Krisa Cancionera. Nagmamasdan, mukha mo'y di maipinta, malungkot ka na naman. Kanina pa kitang inaalok ng kwentuhang masaya, parang sa'yo'y baliwala. Sandali nga, teka lang, may nakalimutan ka, di ba't pwede mo kong iyakan? Sige lang, sandal ka na, at huwag mong titigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong titigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Andito lang ako naghihintay, lagi mong tatandaan, di ka naman nag-iisa. Andito lang ako makikinig sa'yo, sa buong magdamag sa'kin, di ka baliwala. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iiyak mo na ang lahat sa langit, iiyak mo lang ang lahat sa akin. Sige lang. Sige IFM ay aking best friend. Probinsyana ay di basta-basta, mahirap pulahin, kailangan hakanahin. Ang kanyang lakad, mabibighanin ka. Di biro, babaeng probinsyana, mahirap pamuhin ang probinsyana. Wag na paibig, wala ka
Pag nakasaya, maaakit ka. Ang kanyang lakad, mabibigyan ka. Di biro, babae probinsyana. Mahirap pamuhin ang probinsyana. Pag napaibig, wala kang duda. Probinsyana. Probinsyana. Pumunta luwas ng Maynila, wala na pangarap niya. Ang kanyang lakad, mabibigyan ka. Nasaan na aking magaglada? Mahirap pamuhin ang probinsyana. Pag napaibig, wala kang duda. Hey! Probinsyana. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 5:45.
That Time Check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Krisa Cancionera. Ang number 1 na best friend radio station mo, IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Pahabol na mensahe at pamahabol na text. Basahin ko muna. Hashtag IFM best friend mo. Hi, Ate Krisa. Pabati naman po ako na nakikinig sa inyo. Ang ganda ng boses nyo. Best friend idol ko po kayo. Pa-request po ng song na Perfect. Maria Josefa nga pala ng San Jacinto. Maraming salamat po. I love you. I love you too. Diba? Sabi ni best friend natin, hashtag gandang hapon natin, Krisa, nagagalit ako sa taong inaabusado ako. Ay, pabati naman kami dito sa bahay na nagbimeryenda ng niluto ni mama na sopas. Ay, gusto ko yan. At pabati na rin si Joseph Abiliera na laging mag-iingat siya at si kuya na naglalaba ng lampin at damit ng anak niya. Aha, Kyle ng Dagupan. Hello po, best friend Kyle. Ayan. Kung ano man ang yung mga hinahandang dinner sa mga best friend natin na busy-busyhan. Hindi ka naman free na ngayong gabi. Samahan na, best friend Dado Cancionero, alas 6 hanggang alas 9 yan ng gabi. Ay, sa gabi. At syempre, Casey Sandalan, mula alas 9 hanggang alas 1 sa I Confession. Bukas ako magbabalik, alas 8 hanggang alas 11 with Ella Lambingera. Ay, sa umaga, magbabalik naman ako hanggang hapon. Alas 3 hanggang alas 6 yan sa IFM Tambayan. Maraming salamat. Mag-ingat kayo, mga best friend. Mag-dinner kayo ng maganda at maayos. Maganda at maayos tayo. Gora bells na muna ako ha, mga best. Bukas na tayo magkakarinigan na Throwback Thursday. Maraming salamat. Mag-enjoy lang ang kasama ang mga best friend natin. At syempre, ang IFM, ang best friend mo, Dugatan. Good evening, everyone! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told before we get too old. Show me a garden that's bursting into life. All that I am, all that I ever was, is here in your perfect eyes. They're all I can see. I don't know where, confused about how as well. Just know that these things will never change for us at all. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? IFM, I aking best friend. The dawn is breaking, a light shining through. You're barely waking, and I'm tangled up in you. But I'm open, you're closed. Where I follow, you'll go. I worry I won't see your face. Light up again, even the best fall down sometime. Even the wrong words seem to rhyme. Out of the doubt that fills my mind, I'll somehow find you and I collide. I'm quiet, you know. You make a first impression. But I've found I'm scared to know I'm always on your mind. Even the best fall down sometime. Even the stars refuse to shine. Out of the back you fall in time. Somehow find you and I collide. Don't stop here. I lost my place. I'm close behind. Even the best fall down sometimes. Even the wrong words seem to rhyme. Out of the doubt that fills your mind, you finally find you and I collide. Finally find
Nagtanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Baka punta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select.
Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it, bitch. My dicky rain bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. Girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Girl, na swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch that he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still call, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. If you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
hurt if I warned you that the fire's gonna burn? Would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side, would you call in the name of love? In the name of love, name of love, in the name of love, name of love, in the name of we could bathe in all the lights. Would you rise up? Come and meet me in the sky. Would you trust me when you're jumping from the heights? Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. And it's all in the name of love. In the name of love, name of love, in the name of love, name of love, in the name of I wanna testify, screaming the holy light. You bring me back to life, and it's all in the name of love. I wanna testify, screaming the holy light. You bring me back to life, and it's all in the name of love. In the name of love, name of love, in the name of love, name of love, in the name of IFM, aking best friend. all my ladies. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy, cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Act like casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo, send me up everything when you want, put it on me. The dad not the realest talk, cause she don't play. You say I'm love all the way me do me thing.
Girl love it, back up on it. Girl love it, stop up on it. Bad girl, no for the thing, no for the thing. Say no for the thing. Bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, burn him. Say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like casino, I'm money Latino. If you're the dependent, I'm Diana Ross. All my ladies, turn to the left, straight to the right. Drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Turn to the left, straight to the right. Drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Feeling gwapo. Talupay kabayo. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy mo na mi. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa, sa kabiguan man o tagumpay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Tanduay Ram, tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. On board is Tado Cancionero.
fun evening sa lahat ng mga best friend natin. It's October 25, 2017, Wednesday! Nako naman, no? Magkakasama na naman po tayo at nangalahati na naman ang isang linggo. Actually, hindi naman isang linggo, ang weekdays. Although alam kong hindi nyo ito gaanong ramdam dahil nga sa wala kayong pasok at inyong ninanamnamang paghilata dyan sa inyong mga kobre kama. O, kobre kama lang dahil alam wala kang kama. Diba? May mga taong ganun, di ba? Sa sahig gumihiga. Masama yan ha, pagka sahig ka agad yung hinihigaan mo, makakuha ka ng lamig dyan. Masakit yan sa katawan, bes. Kato'y babagalan si Kina, bigla kang kimigtol dito na, purido ka sa lo. Best friend, manuulog tayo yaman lapod alas 6 yanggad, alas 9 labi, kaulop yu ak best friend Dado Cancionero. Siyempre, amay-amay supantutungtungan tayo saya sa programan Ay sa Gabi. Welcome at Science Show. Best friend! Alam mo kanina lang, meron akong nakita, mag-LQ ata silang dalawa. Magkaaway sila eh. Ewan ko mag-jowa ba sila or mag-ex kasi yung approach ng lalaki, parang naghahabol. No? Parang may gustong ihingi ng kapatawaran dun sa babae. Si babae naman palaban. Wala, mas malaki yung katawan ni lalaki. Talo siya. Na-imagine ko tuloy yung kung sakali talagang punerso. Pero sa mga kalalakihan huwag niyo pong pinipwersa yung mga kababaihan sa hindi nila gusto. Kasi kanina nakita ko talaga yung ginawa nung lalaki. Gusto kong lumaban sana eh. Kaso, malaki talaga yung laki yung katawan. Kaya, na lang, nagtawag na lang ako ng manong driver din na, di ba, mas malaki rin ang katawan isa sa kanya. Find your match, man, di ba? Kaya naman, best friend, ngayong gabi ay pag-uusapan natin ang mga bagay na gusto mong sabihin sa ex mo. Best friend, kung magkita kayo, magkausap kayo ng ex mo, in 3 words. Ano yung 3 words na yan na gusto mong sabihin sa kanya? Diba? I love you ba yan? I hate you? Marami yan 3 words. Marami yan, best friend. Maraming mabubuo sa 3 words na yan. Ano ba yung 3 words na gusto mong sabihin sa kanya? I-text mo ako sa 0949-614-0306 or mag-comment sa aking Facebook. Sa aming Facebook, IFM Dagupan. Magsama-sama po tayo hanggang mamayang alas 9 ng gabi kasama nyo na best friend Dado Cancionero. Ito po ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. May oras
fits in mine like it's made just for me. But bear this in mind, it was meant to be. And I'm joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me. I know you've never loved the crinkles by your eyes when you smile. You've never loved your stomach or your thighs, the dimples in your back at the bottom of your spine. But I'll love them endlessly. I won't let these little things slip out of my mouth. But if I do, it's you, oh it's you they add up to. I'm in love with you. And all these little things. You can't go to bed without a cup of tea. And maybe that's the reason that you talk in your sleep. And all those conversations are the secrets that I keep, though it makes no sense to me. I know you've never loved the sound of your voice on tape. You never want to know how much you weigh. You still have to squeeze into your jeans, but you're perfect to me. I won't let these little things slip out of my mouth. But if it's true, it's you, it's you they add up to. I'm in love with you. And all these little things. You'll never love yourself half as much as I love you. You'll never treat yourself right, darling, but I don't want you to. If I let you know I'm here for you, maybe you'll love yourself like I love you. Oh, and I've just let these little things slip out of my mouth. 'Cause it's you, oh it's you, it's you they add up to. And I'm in love with you. And all these little things, I won't let these little things slip out of my mouth. But if it's true, it's you, it's you they add up to. I'm in love with you. And all your little things. IFM. Babe! Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan! Wala talaga akong ginagawa. Anong wala? Nakita kita kanina. May kasama ka ibang babae. Magkahawak pang kamay nyo. Niloloko mo lang ako. Naku babe, makinig ka muna. Hindi kita niloloko. Maniwala ka. Yung kasama ko kanina, yun ang niloloko ko. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay!
gising. Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:31 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without.
up. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. IFM, I'm best friend. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a number. I'm a hater, I'm a lover. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comic going viral. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. I'm not just a pretty girl. I'm not just a pretty girl. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ramdam mo na naman na wala siyang paki sa'yo, patuloy ka pa rin. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 6:41 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Dila! Babarong na lang! Dila! Makapabarong! Okay! Joke lang. Chill lang tayo. Good evening mga best friend. Isang napakagandang gabi. At ako pa rin po ang kasama ninyo, best friend Dado Cancionero, sa ating katanungan. Best friend, in 3 words, ano ang gusto mong sabihin sa ex mo? Yan ha, pag nagkausap kayong dalawa, ano yung sasabihin mo sa kanya? 3 words lang ha. I-text mo ko 0949-614-0306. Heto, sabi niya, good evening Kuya Dado. Ang gusto ko pong sabihin sa ex ko na 3 salita ay umasa tapos iniwan. Ha? Ano ibig sabihin nun? Yan kasi ang ginawa niya sa akin. Pinaasa niya ako at iniwan na lang sa ere ng walang dahilan. Wawa naman si ako. Babati naman po ako dito sa kwarto. Mag-isa ko lang nakikinig sa inyo. Jaja po pala ito. Thank you so much. Maraming salamat. And good evening po. Babati naman po kami dito sa Kalupaan. Ay, hello. Maabi dito na Kalupaan. Kindly play the song Cry With You by Hunter Hayes. Best friend, yung plugins natin dapat may kaakibat na kasagutan. No answer, no plugging. Sorry. Okay, so tingin pa tayo rito. Woo! Titingin tayo. Bawal ang ano rito. Titingin tayo. Tingin tayo ng kasagutan ng mga bet. Teka lang, naglag. Woo! Lakas ang tama. Woo! Laggers. So, ito na. Sabi ni Jexa, ha. Hindi kaya nahilo siya sa inanga mo niyan?
Siguraduhin mo toothbrush ka dyan, Bes, ha? Ha, ha, ha. Sa Ira Almonte, gandang gabi, Bes. Maligayang pakikinig sa IFM. Ano to? Umalis ka na to. Hindi, dami nito, Bes. Dami nito. Sabi ko 3 salita lang, hindi 3 sentence, ha? Hindi 3 sentence, 3 salita lang. Si Sasa Tanagon, sabi niya, pangit mo pala, sabi niya. Na-realize mo rin sa wakas. Kawawa, biglang pangit siya. Si Aldrayan Zabala, hashtag ay sa gabi, gandang gabi po ko, Dado. In 3 words na sasabihin ko, kamusta ka na? Sasagot siya sa'yo, okay lang naman. 3 words din. Bad trip, di ba? Puro kayo 3 words lang dalawa. Kumusta ka na? Okay lang naman. Bakit andito ka? Ewan ko sa'yo. Si Ate Mons, sabi ni Ate Mons, I dare you. I dare you what? Over there, di ba? Over there in the backwood, di ba? Sabi ni Layan Angeles, you're single, right? So sasabihin niya dun sa ex niya, you're single, right? Si Maylin Tangob Castilla, sabi niya, I hate you. Gandang gabi, DJ. Pa-play naman po ng Pasko Na by Darren Espanto. Pasko na! Pasko na! Pasko na! Woo! Si Jeff Pinlock, sabi ni Jeff Pinlock, you're not deserving. Grabe kayo, ang harsh nyo sa mga ex ninyo, ha? Nung ex nyo na, you're not deserving na agad? Nung ex nyo na, pangit ka na agad? Samantalang nung kayo pa, sobrang baliw na baliw ka sa kanya. Bes, dapat nakakaintindi ka. Ang sinabi ko, sumagot ka muna. Ang sasabihin ko po ay, I'm your nightmare. Diyos, sabi niya, grabe naman. Ikaw ba ang bangungot sa kanyang Pasko? Huyo kang manluloko ka, ble, sabi niya. Ira Ramirez po, gandang gabi po. Pa-play naman po, ay, Bes, naputol yung kanyang number. Gusto ko pong sabihin sa ex ko is, I still love you. I still love... 4 yun, Bes! Ang daming salita nito, Daniela. Ay, Daniela, ang daming salita. Ulitin mo yon, ha? Bawal yon. Kuya Dado, ang gwapo mo. Ha. Salamat. Eto may nagtatanong. Ano daw tanong natin? Best friend, ang tanong, in 3 words, ano ba yung gusto mong sabihin sa ex mo? 3 words lang, ha? Ayan. Tsaka natin plug yung number mo, okay? Mga best friend, pasensyahan po tayo. Pero meron talaga tayong usapan dito, ha? Lahat po ng mga best friend natin naiintindihan po yan. Na dapat sumagot ka muna sa tanong ko. After that, pa-plug natin ang number mo, okay? Anything under the sun, pwede naman natin gawin. 3 words, sabi niya, Happy Halloween sa'yo. Happy Halloween? Bakit Happy Halloween? Binati mo na agad, October 25 pa rin. Namatayan na ba siya? Ayan po, turukan ko na ba siya ng kandila? Huwag naman, turukan mo sa noo. Mabati po ako, Kuya Jocelyn Busel Soriano po ito. Hello sa'yo, Jocelyn! Magandang gabi. Kuya Dado, kaano-ano mo si Krisa Cancionera? Kapatid ko si Krisa. 3 words. Ay, nabasa na to, ha? Hashtag IFM ay sa gabi. Good evening po. DJ, sasabihin ko sa ex ko, hi my love. Grabe. Lakas maka hi my love. Kung sakaling nagkita kami, pa-plug po ako ng number ko. Ako nga po pala si Renz ng San Fabian. Hanap po lang po ng girl na pwedeng maging girlfriend, 20 to 23 years old and above. Salamat po. 0907-2081-435. That's 0907-2081-435. Ayun.
Grabe naman yang mag-hi my love ka sa kanya, di ba? Ex mo. Medyo insulting yon. Alam mo, pag tinawag ka ng jowa mo sa tawagan ninyo dati, medyo nakaka-insulto para dun sa babae. Kuwedado, di halata na magkapatid kayo. Bakit? Parehas naman kami moreno't morena. Okay lang yan, magkapatid kami noon. Ang 3 words ko po na gusto kong sabihin sa ex ko is, huwag kang feeling. Huwag kang assuming na ikaw pa rin iniisip ko, ano akala mo? By the way, pag-greet naman po sa akin, kuya, na laging nag-aabang sa mga tanong nyo. And pa-shoutout po sa tito ko na sana isama po ako sa Baguio. Thank you po. Love you, kuya. Dada Arsicho po ulit ito. Oh! Tatay, isama nyo raw si Dada! Si Dada ng buhay ko! Woo! Dada! Wala lang. Oy, best friend, pwede ka pa rin sumagot sa aking katanungan. Text mo lamang ako sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aking Facebook, IFM Dagupan. Search mo yung aming Facebook, IFM Dagupan. And also, pakilike na rin po ang aking page, Dadok Ansyonero. Maraming salamat po sa lahat ng mga best friend natin umaantabay sa ating mga katanungan. At ganun din, syempre, umaantabay sa ating programa. Maraming salamat. Uy, best friend, nga pala, kung ikaw ay medyo nasa malayo, diba, gusto mo makapakinig pa rin at makijoin sa ating kwentuhan, maaari ka mag-live stream, diba, sa aming YouTube. Search mo lamang sa YouTube, best friend, ang IFM Dagupan Official. Maraming salamat. Di mahalata na magkapatid kayo. Magkapatid nga kasi kami. O hindi naman lahat ng magkapatid magkamukha Merong magkapatid maputi yung isa, yung isa maitim sa maputi nga kasi yung tatay. Ay nako, ewan ko sa inyo. Hindi kasi may mga taong ganon, di ba? Very judgmental. Pag sinabihan mo sila na alam mo yon, pag sinabi, ito ang problema pa madalas kung sino yung mas bata, siya yung pinagkakamalang ate, di ba? Totoo yun. Kung sino yung mas bata, siya yung pinagkakamalang ate. Tapos kung sino yung mas matanda, siya yung sinasabing kapatid. Ganon! May kapatid akong lalaki, no? Pag nag-aano kaming dalawa, yun ang sinasabi nila, mas mukha daw akong bata. Yun nga lang, mas pogi siya, ako hindi. Wah! Ilunok na lang natin sa bata. Jackie. Ay, naka. Sino pa ba to? Si Jeff Pinlock. SS? Grabe ka naman. Bes, hindi ko to pwedeng i-honor medyo siya. SPG siya. May mga nakikinig pa sa ating bata. Diyan pa si Cindy Mansalapus. Bata pa yan. Pati si Ate Mons, bata rin yan. Underage pa yan mga yan. Hindi mo sila pwedeng salitaan ng medyo X-rated. Bata pa yan si Ate Mons. Diba Ate Mons? Bata pa yan. Tumango yan. Tingnan mo. Ito na naman si VVV. Diba? VVV. Hashtag ay sa gabi. Ang sasabihin ko po sa kanya ay siya pa rin ba? Tapos sabay tatarayan ko at hahampasin ko ng hair ko. Diba? Hampasin mo ng hair na may split ends, diba? Para doble yun, best. Pag hinampas mo sa kanyang hair na may split ends, doble yung sakit nun. Naati sa gitna yung split ends di masakit, diba? Nako. Okay, so in 3 words, best friend, ano ang gusto mong sabihin sa ex mo? 3 words lamang, best friend I-text mo ko 0949-614-0306 or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Ayan, maraming salamat po at mamayang konti magkakasama-sama pa rin po tayo. Ako pa rin si best friend Dadok Ansyonero, kasama ninyo sa programang Siyempre, jalabatan na programang Ay sa Gabi! Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo
at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo.
Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 7 o'clock na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando este enamorando otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit your nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers.
foundation, a special bond of creation. Ah, for all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants her life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Stay up So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Or when the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a-rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye. IFM, ay aking best friend. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. Bet
check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In the torn up town, no postcode envy, but every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on the train to the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come for money, but every song's like gold teeth, grey goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. Oh, oh, oh.
there, and we'll never be royals. It's a running our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll rule. Let me live that fantasy. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Misa sabot ang tagtuantay pantutungtungan? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is Tado Cancionero. Maabig-alabid si kayo namin best friend. No aking masirin nagagawa re unyarang pangkanaw-nawa bila-bilayaw ha. Atay mansyan kayo do atay sangka inararoan mo. No nanayari pala ba't ang mumalalabay mission din si katawa. Bala talaga noon tan best friend. No talaga na aluan na si kato so parad si ka. Talaga nagapoy nagawaan ta. Pero ganun pa man din, babasa pa rin tayo ng text ng mga best friend natin. Oo, eto sabi niya, magtatanong lang po sana ako kung naghahanap kayo ng part-time dyan. Like dubbing, etc. I'm Joanne, abroad, more power. So far by now, best, wala pa naman po. Pero just wait, best friend, malay natin, di ba? Sa mga susunod na araw, sunod na taon. Ang sasabihin ko po sa ex ko ay don't forget me. Ella nga po pala ito. Love you very, very, very much po. Grabe lagi. Gigilate ka rakala. Very much more. Awa-awa tagay layo. Ang masasabi ko po sa ex ko po ay ang yabang mo. Alam mo, ito napansin ko. Pag kayong dalawa, halos ayaw mong magsalita ng masama sa kanya. Pero pag break na kayo, alam mo yun, gusto mo na sabihin, pangit siya. Mayabang siya. No? Kuya Dado, ayan. Babati nga po kay Angel Alejos na umuwi na kasi wala na masasakyan na jeep papuntang Tundaligan. Oh, sampag kala ko no! Calling for Angel Alejos. Uwi ka na daw, sabi ni EJ from Mangaldan dahil wala ka ng masasakyan. Ang masasabi ko sa ex ko ay I love you. Naroto ni Sansha. Sabi naman ito, magsisi ka na. Alam mo yung parang pinaluhod tapos paparusahan, di ba? Papaluin sa puwet. Ganon, di ba? Yung mga magulang ganon pagka magsisi ka! Ano ba dapat ko gawin para malaman mong nagsisisi ako? Magsisi ka muna. Malay mo ba kung talagang nagsisisi na ako? Ay, may karugtong pala yun. Teka lang, ha? Sabi niya rito, good evening po. Magsisi na ex ko dahil po mas pogi na ako ngayon. Wah! Yan di ba? Pogi na! Pani is the new pogi! Go Empoy! Woo! Babati po kay Mama Nilda ko and Ate Rosana sa QNL Hardware Karanglaan District. Ayan, laging nakikinig po ng IFM Dagupan. Maraming salamat dyan sa inyo. Thank you so much. Hay no. Okay, eto pa. Magandang gabi po, Kuya Dado. Nakita ko po yung ex ko, sasabihin ko, hoy! Utang mo!
Nung kayong dalawa, ayaw mong singilin. Pero nung wala na kayo, utang mo, di ba? Ayun, yung mga ganyan, di ba? Oo. Dahil sa sobrang nasaktan, gusto makabawi sa'yo, bigla ka sisingilin ng utang mo. Pabati po kami dito sa bahay, kasama sila Enrique Hill. Abalang ko si Enrique Hill, ha? Binisita niya po ako, Intiki Manaya Sungaranto. Ang sasabihin ko ay good luck, karma. Good luck, karma. Sa bagay, 3 words na yun. At salamat, pabati po ako dito sa Kalupaan, Asinggan. Pa-request ulit ng song na Despacito. Amin na handaya anggad imbutido, pansit tinapay, saladya anggad adobo, kutsara tinidor, tan ultimo kutsilyo. Insampato. Pa-plug na rin po ng number ko, 0948-6834841. That's 0948-6834841. Looking for text friends, it's me, Riede. Raide, sabi niya. Serena. Okay, so best friend, pakantakan saya, Katarya Kilap, yan pa. Best friend kabayan, JJ. Diba? No, Anton oras so kento. Pero saksakay so sigurado kung satan sikaton insan siya. Sumambangon at si kayo. Kabwasan. Okay, so mga best friend. I guess kailangan nating tuloy-tuloy ito sa takutan portion ng ating ay. At takutin mo ako, antabay lamang po at mamaya magbabalik ako, best friend Dado Cancionero. Ito pa rin po ang programa ay sa gabi. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa ay sa gabi. Best friend mo at best friend ko, IFM. Best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed
Isang araw, nag-apply ng trabaho si Mang Kanor. Oh, Mang Kanor! Good morning! Sir, good morning, sir. Have a seat. No thanks, sir. I'm not hungry. Mang Kanor, what can you contribute in our company? Ano, sir? Contribute? May babayaran pa pala dito. Naglakad na nga lang ako ng apply dito, tapos paambagin niyo pa ako. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. Onboard is Tado Cancionero. No other thing that's as precious to me.
know that I dance to a different song. Else I shouldn't, but I got to go. Best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. No sé qué estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, aking best friend.
IFM. Hugot Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Amor Estado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Muli ay kasama niyo na naman si best friend Lalo Cancionero para sa ating katatakutan ngayong gabi sa Ay Takutin Mo Ako. At ang ating matutunghayan ay isang kwento mula kay Beth. Heto ang kanyang sabi. Magandang gabi, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga tagapakinig. Ako nga po pala si Beth. Isang estudyante pa lamang at merong isang katangian na hindi ko po malaman kung ito po ba ay kaloob ng Diyos o ito ba ay isang sumpa. Dado, ikaw ba naman ang tanging tao sa inyong lugar na makakita ng mga kaluluwa? Ganito po kasi ang nangyari, Kuya Dado. Napakahilig ko po sa mga horror stories, ganun din sa mga libro na nakakatakot. Ngunit hindi ko naman po ito pinapansin. Pagkus ay ini-enjoy ko lamang po ang mga katatakutan. Habang ako po ay nagbabasa sa aking upuan, ay nakita ko po si Jenny. Kumaway siya sa akin. Nang siya ay kumaway sa akin, ay laking takot ko nang makita ko na merong isang babaeng matanda na nakakulay itim na gown sa likuran niya. Napatayo ako bigla, Kuya Dado, upang tignan itong muli. Ngunit nang ako ay tumayo, ay nawala na ang babae. Napatanong sa akin si Jenny kung ano ang aking problema. Pero sabi ko, wala. Dahil baka guni-guni ko lamang po iyon. At baka dahil na rin sa puyat ako kagabi. Ginusot-gusot ko ang aking mga mata. At pagmulat ng aking mata ay nakita ko ang matandang babae
na nakakulay itim na sumasayaw sa aking tabi. Sumasayaw ng baby shark. Grabing multo naman ito. Sa lahat ng kanyang sasayawin ay baby shark pa talaga. Hindi lamang po yun, Kuya Dado. Isang gabi po, habang ako ay nagre-review sa aking kwarto, ay narinig ko pong tumatahol ang mga aso. Maya-maya ay humahagulgol ito. Natakot po ako, Kuya Dado, at tinignan ko ang aming labas. Pagtingin ko sa labas ng bahay, mula sa aking bintana, ay may nakita akong isang babaeng nakatingin at nakadungaw sa aming gate. Natakot ako, Kuya Dado, at napasigaw. Nagulat ang aking nanay at tumakbo sa akin. Tinanong niya ako, "Anong nangyari, anak?" Sumagot naman po ako, "Wala po, nanay. May nakita po kasi ako dun sa gate. Isang babae, sumisilip. At mukhang kaya po niyang ipasok ang kanyang ulo dun sa ating gate. Masyado po siyang flexible." Natakot ang aking nanay at lumabas. Tinignan kung ano ang meron sa gate. Ngunit paglabas niya, ay wala naman daw siyang nakita. Nang tinignan kong muli ang gate, ay naroon pa rin ang babaeng yon. Na-stack up ang ulo. Buti nga, tinakot mo ko. Gusto ko pa po sanang magkwento sa aking mga kaibigan at ganun din po sa aking nanay, ngunit natakot po ako na baka ako ay pagtawanan lamang po nila at isiping kakaibang klase ng tao. Kaya't nanahimik na lamang po ako. Isa pa pong pangyayari, Kuya Dado, ay nang ako po ay nakasakay sa jeep. Tumigil po ang jeep. At maya-maya ay may nakita po akong sumakay. Pagtingin ko po sa kanyang mukha, siya ay isang babaeng duguan. Natakot ako, Kuya Dado. At dahan-dahan itong lumingon sa akin. Very manual ang ating sound effects. Yun po ang kanyang sinabi. Hindi ko po siya naintindihan. Natakot po ako, Kuya Dado, at bumaba na ako agad ng jeep. Biglang para at tumakbo na po ako. Pagdating ko po sa bahay ay dire-diretso po ako sa aking kwarto. Maya-maya ay may kumakatok sa aming pinto. Natakot na po akong buksan ito, Kuya Dado. Ngunit dahil nagalit si Mama sa akin, sabi niya ay, "Ano ba yan, anak? Bakit hindi mo buksan yung pinto?" Bakit parang iba ata ang boses ng nanay? Sumagot naman po ako, kasi ma, nakakatakot eh." At sabi niya, ako na lang ang magbubukas. Ay, mali, teka. Ako na lang ang magbubukas! Pinigilan ko po ang aking nanay dahil baka siya pa ang mapahamak. Kaya't sinabi kong, "Ma, ako na lang."
Pagbukas ko ng pinto ay laking takot ko nang makita ko ang isang lalaki na may face towel sa batok. Ito pala yung manong driver. Hindi na po kasi ako nakabayad. Siningil niya ako. Kaya po hindi ko alam kung ito po ba ay pagpapala o baka naman ito po ay isang sumpa. Ngunit ganun paman po, Kuya Dado. Ano man ang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng ganitong abilidad, sana ay magampanan ko. Maraming salamat sa iyo, Kuya Dado. Salamat din sa iyong pagsishare ng iyong kwento sa amin. Muli, ako po si Best Friend Dado Cancionero. Ngayong gabi ng Wednesday, October 25, 2017. At ito po ang Ay Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Show everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the game of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, aking best friend.
sa ating hahanap-hanapin mo. Walang katulad dito ang Pasko. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Sa ibang bansa'y di mo makikita Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi niya nais maglayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Ang Christmas tree, ang Christmas tree. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa inyo sa araw ng Pasko. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay.
Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancio. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. Mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark do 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 do, mommy shark. Daddy shark do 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 do, daddy shark do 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 do, daddy shark. Grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark do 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 do, grandma shark. Grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt do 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 do, let's go hunt. As long as you love me, love me, love me, love me, love me, love me. As long as you love me, love me, love me. As long as you love me. We're under pressure. 7 billion people in the world trying to fit in. Keep it together. Smile on your face even though your heart is frowning. But hey now, you know girl, we both know it's a cruel world. But I will take my chances. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love me, love me. As long as you love me, love me.
a soldier, fighting every second of the day for your dreams, girl. I'll be your whore. You could be my destiny's child on a scene, girl. So don't stress and don't cry. Oh, we don't need no wings to fly. Just take my hand. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love me, as long as you I don't know if this makes sense, but you're my hallelujah. Give me a time and place, I rendezvous it, I fly to it, I beat you there. Girl, you know I got you, us, trust. A couple things I can't spell without you. Now we on top of the world, cause that's just how we do. Used to tell me sky's the limit, now the sky's our point of view. Yeah, we stepping out like whoa, God. Cameras point and shoot. Ask me what's my best side, I stand back and point at you. The one that I argue with, feel like I need a new girl to be bothered with. But the grass ain't always greener on the other side. It's green where you water it, so I know we got issues, baby, true. But I'd rather work on this with you than to go ahead and start with someone new. As long as you love me. We could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love me. You love me. IFM, ay aking best friend. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. To your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go.
That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Nan pasaliwod si ka? Balat agto binayaran? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? Ay, 8:16 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is Tado Cancionero. Nakaw! Oy, bati lang natin ang Performing Arts and Studios. Ayan. At saka si best friend natin, si Sir Maku Ugaban, and also to Johnson Rivera. Ayan. Si May. Sila yung mga teachers dyan, mga tropa pips ko. Okay, so mga best friend, ayan, tabayanan ninyo, maya-mayang konti ay mag-a-upload na. Woohoo! Mapapanood na po ninyo ang aming video. And also, mamayang konti, makikita na ninyo kung ano nga ba yung pinaggagawa namin ni Krisa, Ella, ngayong araw na to. Okay, so mga best friend natin, basa tayo ng mga text nila sa ating text line, 0949-614-0306. Heto sabi niya, 3 words for X, sana happy ka. Oh, gusto ko happy ka. May mga ganyan, no? Sabi nila, hangad ko ang iyong kaligayahan. Well, wala ka nang maluloko. May mga paganyan-ganyan ka pa. Pati yung mga boyfriend, ang dahilan, you don't deserve me. Then who deserve you? Come on! Diba? Lukohin mo, lelang mo. Kami lulukohin mo. Greet me here at Asinggan while listening to IFM, relaxing music to be heard. Plug my number, 0948-683-4841. That's 0948-683-4841. Need friends. Thanks po. Galing yan kay Rydell. Ang sasabihin ko sa ex ko, go die, bro. Medyo X-rated po. Go die, bro. Gano'n. Alam mo na yan, ha? There's so many bitches in the sea! May bitches ba sa sea? 3 words sa ex ko, hindi ka kawalan. Pabati ako, Kuya Dado, here. Ayan, maraming salamat sa pagpapabati. Okay, then, let's go! Dire-diretso na po tayo, best friend. At ako po ay kasama nyo pa rin hanggang mamayang alas 9 ng gabi. Dito lang sa programang ay sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I
wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. But we know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us so bad. Don't worry about the love we making. Living for that day, someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like my love. It's been a long time since I cried and left you out of the blue. It's hard leaving you the way when I never wanted to. Self-denial is a game a stranger never wouldn't wanna do. There was you. 'Cause I've learned that love is beyond human. Can't imagine more it clears, the more I gotta let you go. 'Cause what I don't understand is why I'm feeling so bad now, when I know it was my dear. I could have just denied the truth and lie. Now why am I the only one standing stranded on the same ground?
right and left you out of the blue. It's hard leaving you the way when I never wanted to. Self-denial is a game a stranger never wouldn't wanna do. There was you. I've learned that love is beyond human. Can't imagine more it clears the more I gotta let you go. Cause what I don't understand is why I'm feeling so bad now, when I know it was my dear. I could have just denied the truth and lie. Why am I the only one standing stranded on the same ground? Cause what I don't understand is why I'm feeling so bad now, when I know it was my dear. I could have just denied the truth and lie. Why am I the only one standing stranded on the same ground? When all else fails, would you be there to love me? If all else fails, would you be brave to see right through me? IFM, ay aking best friend. I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. As good as the day I met you, I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink-182 song that we beat to death in Tucson. Okay, I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car, and 4 years no call. Now I'm looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo
closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. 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 Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito, dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito sa piling ko, dito ka na sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. IFM. Walang hiya ka talaga, Bardok. Ikaw, napakatamad mo talaga. Sabi mo, hindi ka nakapag-igib ng tubig. Tapos ngayon, meron ka naman palang ipapainom sa akin. Ano to, pekto?
Tatay Kanor, hindi naman talaga ako nakapag-igib ng tubig eh. Kaya nga ako pupunta dyan sa may inidoro para may mainom ka. Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo.
sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Pag-ibig ko'y sa'yo. We've been together now for such a long time, through every trial we'd ever care to go. When I look back, I almost can't believe it. We're not the same people that we used to know. With all the years behind me spent pretending I didn't need someone like you around, it makes it even harder to imagine the life I'd be living if I hadn't found someone to hold me the way that you do, someone who needs me the way I need you, someone to show me a way that is true, someone to love me the way that I love you. When there was no one left for me to turn to, when all the world I knew was falling down, oh, there were times I could not face the morning, but everything's changed since the day that I found someone to hold me the way that you do, someone who needs me the way I need you, someone to show me a way that is true, someone to love me the way that I love you.
pagtagpo ng mga mundo. May minsan lang na nandugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunya ka ng iyong matang, sumisigaw ng pagsinta. Pati papatulan ang pagsuyong na kulang, tayong umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Sabihin ang hindi mo maamin, ipaubaya na lang bato sa hangin. Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi sis, lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is Tado Cancionero!
And then, ako po'y magpapaalam na. Pero bago ako magpaalam, hi, Casey! Kamusta ka naman? Ayun, hi! Hi! Ay, nako. Okay, best friend Casey Sandalan. Hi! Okay, bago ka magsimula, eto, sagutin mo lang, napakabilis lang. Ano, in 3 words, ano yung gusto mong sabihin sa ex mo? Wag ka na. Tatlo na yun. Wag ka na. Wag ka na. Wag ka na. Yun. Wag ka na, yun lang. Oo, wag ka na. Grabe naman. Ang pangit mo. Di ka kawalan. No? Ayun o. Okay lang ako. Ang dami nun. Okay lang ako. Di ka kailangan. Mabaho ka. Pwe. Nakalimutan na kita. Tatlo yon. Diba? Alungi Move on ka. ako. Parang ano naman yun. Okay, so best friend Casey Sandalan. Ayan na nga sa tingin ko medyo marami sa ating mga best friend ang kailangan ng mga 3 salitang yan. Oo nga, feeling ko nga more than pa best friend. Kaya naman, EI Confessions mo na yan. 9 p.m. to 1 a.m. mga best friend. Ano man yan, agad-agad i-text mo sa akin. Mag-I Confessions ka through text 0949-614-0306 o kaya naman through FB KZ Sandalan, i-search, i-like at mag-chat ka lang sa akin best friend. O kaya naman tumawag ka mamaya 0919-411-7714 or 0915-5775283. Kami ay makikinig, dadamay at tutulong sa'yo best friend. Ayun. Okay, so ako po'y magpapaalam muna sa inyo pansamantala. Basta nabuwas best friend manunungin tayo alas 6 hanggang alas 9 Edlabi. Siyak si best friend Dado Cancionero dito lang sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Sana ngayong Pasko masaya tayong lahat. Pagmamahal ang ialay mo sa puso ni numan. Walang hindi magagawa kung tayo'y magkaisa. Saya ng mundo kung pag-ibig ang nasa puso.
sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Tayo'y magmahalan para sa kapayapaan. Sama-sama tayo sa pagsapit ng Pasko. Sana'y magpari ang pag-ibig sa ating puso. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, kumakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy, kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:02 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Sawari ko'y lumipas ng
kadiliman ng araw, dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. I Confessions. Finally found someone that knocks me off my feet. I finally found the one that makes me feel complete. It started over coffee. We started out as friends. It's funny how from simple things the best things begin. This time is different. It's all because of you. It's better than it's ever been, 'cause we can talk it through. My favorite line was, "Can I call you sometime?" It's all you had to say to take my breath away. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found
bagay di ang babangil. Pian wala labat sunibaga to. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:11 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga pakialabids kayo namin, best friends! Kasama nyo na nga ang sandalan nyo, gabi-gabi, KZ Sandalan. Mga best friend, tayo po ay naririnig sa inyong mga radyo via 104.7 IFM Dagupan at narinig po tayo hindi lamang sa Pangasinan, kung hindi rin some parts of Tarlac, Baguio, La Union. Ayun. At best friend all over the world via rmn.ph. Hello po sa lahat ng estudyante na nakikinig sa atin ngayon. Galingan mo, best friend, mag-aral Oo, kasi isipin mo, mas mahirap magpaaral. Kaya ikaw na pinag-aaral, galingan mo. Hay, nako, yung iba naman kasi dyan di naman kaya. Tapos, kuha pa ng distraction. Nakakaloka. At sa mga nanay at tatay natin, dahil speaking of nagpapaaral, yan ang mga dakilang mga magulang natin. Na lahat talaga mga best friend ginagawa nila makatapos ka lang ng pag-aaral dahil nga 'di ba yung mga litanya ng mga magulang natin, yan lamang ang maipapamana namin sa iyo. Syempre, huwag natin kalimutan ang mga tambay sa labas, 'di ba, na sumasama kay KZ Sandalan at nakatambay sila sa labas pero naka-tune in yan sa programang iConfessions. Hello po sa inyo. O sige na nga, papalakpakan na nga rin. Baka magalit baka magtampo At sa ating mga security guards na naka-tune in na ngayon, talaga nako, pag panggabi sila, talagang iConfessions ang kanilang pinakikinggan, wala nang iba, nag-iisa. Ay, sweet ng ating mga security guards dyan. Galingan nyo po sa pagwardya ng mga establishmento na inyong binabantayan. Pwede rin po bang pabantay ng puso ko? Ay, anak ka naman. At syempre sa ating mga 24-hour convenience stores, hello po, magandang gabi, kasama nyo na KZ Sandalan. O ayan na, sumandal na kayo. At sa mga nagpapahinga na gustong-gusto na, alam mo yun, ginagawa nila nga pang-antok ang iConfessions. Pero sorry, dahil sa iConfessions, imbis na makatulog sila, napupuyat. Napupuyat, chismosa kasi gustong malaman yung mga confessions. Pero hindi rin, mga best friend, mga ano yan concerned citizen, gustong dumamay, gustong tumulong talaga sa mga nag-confession sa atin. Kaya, naku, hindi makakatulog. Tinitext talaga, tinatawagan tayo para lang madamayan ang mag-confession sa atin. Kaya, maraming salamat po at sa lahat na nakatutok at nakikinig na ng programang iConfessions kasama si KZ Sandalan. Welcome! Ito. Diba? Welcome. Hanggang 1:00 po tayo ng madaling araw. Kaya naman, walang tulugan. Pag ikaw natulog, ay nako, grabe ka naman. Para ka namang, ano bang tawag dito sa tinatawag nila? Nako, yari ka na lang sa akin.
Nako, yan ang maibibigay ko sa'yo. Nako, kasado na yan. Hindi ko pa ipuputok yan. Pag natulog ka, tsak! Kaya naman, best friend, ikaw, ano bang, alam mo yun, iaay confessions mo. Ngayong gabing ito, best friend, dali ka na, mag-eye confessions ka na sa pamamagitan ng ating FB page, KZ, sandalan i-search, i-like at mag-chat ka sa akin, best friend. O kaya naman tumawag ka, eto na, ready ka na ba? Mamaya, te-text mo na naman ako. Sabihin mo, ano ba naman yun? Bilis-bilis niya naman magbigay ng number, di ko naman nakuha. Eto na nga kasi, best friend, nirado mo na ang cellphone mo, i-save mo na ang numero na dapat mong tawagan or kaya may ballpen at papel ka o kaya i-memorize mo na lang. Total naman, matalino ka diba? 0919-411-7714 or 0915-775-283. O, ulitin ko na lang, best friend. Wala mahal kita Kahit pa ulit-ulit na lang, sige na lang, wala mahal kita. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Hello, best friend? Hello. Hi, anto yung ngaran nyo? Ato po niya mag-alam nila, code name lang. Ano? Best friend, mahina ang boses mo. Code name. Oo naman, pwedeng code name. Ano na lang, tawagin na lang akong Minion. Minya? Minion. Minion? Yeah. Minion? O sige, Minion. Isang Minion. Jackpot. O, Minion. Ano bang i-eye confessions mo ngayong gabi? Ito kasi natin. O, sige. Ay, taga-iner ka pala, best friend. Lang natin sa gilid-gilid. Saan gilid-gilid? Ay, nako. Nakakalungkot yung mga gilid-gilid na yun. Nakakalungkot. Nakakatakot, best friend. Sa Dagupan ka ba? San Fabian, saan? Part ng Kalasyaw po. O, sige. Part ng Kalasyaw. Taga-Kalasyaw ka. Ilan taong ka na? 18 po. O, sige. I-eye confessions mo na yan, Minion. Ganito kasi natin. May ex po ako. Oo. Bale, plastic po siya ng grade 9 po ako noon. Then, ayun po, magbarkada po kami. Tapos, hanggang sa isa, yung kantsawan ng mga barkada, ganun po. So, hindi po ako naniwala. Akala ko po na, na may gusto siya sa akin, ganun. So, akala ko po joke lang yun. Hanggang sa dumating sa point na umamin siya. O, naging kayo na, best friend? Hindi po. Hindi naman agad. O, sige. So, nanligaw po siya. Hindi pa man po kami, parang pinakilala na niya ako sa parents niya. Pero, inisip ko po kasi, hindi pa yun yung right time. Kasi po, sabi po ng parents ko, pag ganong edad, pa siya, mapusok yung utak, ganun. Pero, sa kapasawayan ko, parang tinry ko, gano'n. Naging kayo? Opo. O, sige na, best friend, forward natin. Naging kayo, pero, tapos? Naging kami, tapos po, masaya, gano'n. Tapos, nung dumating po sa point na nagkasakit ako, gano'n. Operahan ako. Then, nagpaalam ako sa kanya na kailangan ko munang. So, nag-break kayo dahil nagkasakit ka, best friend? Hindi po. Parang... Ba't kayo nag-break? Ba't kayo nag-break? Yun nga po, nagkasakit ako. Tapos nangako siya na antayin niya ako. O, sige, best Pero friend. Pero pagbalik ko, nagbago po siya. May girlfriend na siyang iba. Yun po yung hindi ko malaman kung ano ba talaga yung nangyari. Pagkatapos mo ng opera, okay ka na, babalik ka na sa kanya? Nag-iba na siya. Dumalaw pa po siya dito sa bahay. Then, Tapos, unti-unti na siyang nag-iba. Simula na nagpa-opera. Ayun! Natumpak natin! Kasi fresh, alam mo ate, yung fresh pa yung sugat ko. Pero, nakipaghilaan ako sa kanya. Kasi gusto kong malinawan kung bakit ganun. Bakit? Nakikipag-break na ba siya noon sa'yo? Parang ganun na po yung dating niya. O, sige, O, sige, best friend, nakikipag-break na siya sa'yo, ganon. Tapos, pinipilit mo, ayaw niya, tama ba? Opo.
Tatanong ko kung bakit. Bakit daw? Po, ayaw niyang sabihin. Ayaw niyang sabihin kung bakit? Opo. Hanggang since grade 9, hanggang itong grade 11 ko, andun pa rin po yung sakit na... best friend ngayon ba? May girlfriend na siya? Yun nga po yung Tumbukin natin agad, best friend ha. Medyo OT na tayo. Nag-chat po siya sa akin. Nag-text siya sa'yo. Ano sabi niya? Sabi niya, mahal niya ako, So, akala ko noon, ako yung may mali. Ang ginawa ko, sinurprise ko siya sa may school court. Sa mismong, gitna ng court mismo. Pero wala. Parang napahiya lang ako doon. Tapos, ayun, ngayon po, hindi ko po alam kung ano ba talaga yung gusto niya mangyari. Best friend, ibig sabihin ayaw niya na talaga sa'yo, tama ba? Tinanong ko po, ano ba talaga? Ano sagot niya? Sagot na agad, best friend. Sabi niya, mahal kita, pero, ang gulo-gulo, sabi niya. Anong magulo? Lagi naman ako yung umiintindi. Kahit ikaw yung mali, okay lang. Sige. Ano daw, bakit daw magulo yung isip niya? Hindi ko tinatanong ko nga po sa kanya. Sige. So, unknown na reason. Ayaw niya na. Opo, pinapagalitan na ako ng mga barkada ko, pero... sige, best friend. Sige sa kanya. Sige, best friend. Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Yun. Thank you na lang. Gano'n ba kayo katagal, best friend, bago kayo nag-break? Parang break balik, gano'n. Gano'n katagal yung gano'n? Hindi ko na po. Pero siguro kung tutuusin mga Pag pinagsama-sama? 3 years, pati nahigit na. 3 years, simula ng 15 years old ka? Opo, gano'n. Sige. Yun lamang, best friend. Salamat sa lahat. Opo. Pero sabi ko na ako sa kanya kung handa ka na nag-aantay lang naman ako. Gusto mo makipagbalikan sa kanya? Opo, ate, kasi hindi ko po maintindihan yung sarili ko hindi mo maintindihan yung sarili mo. Magulo rin yung isipan mo. Magulo rin yung isipan niya. Pero alam po mahal ko siya. Naging alam po. Sige. Maraming salamat, best friend, sa pagtawag. Patuloy kang tumutok, best friend Minion, para marinig mo yung mga advice sa'yo. Ha? Kilala niyo ako, pero nahilig ka lang. Ha? Wala. Sige. Patuloy ka tumutok, best friend Minion, ha? Mamaya kapitbahay kita, tatapan. Kilala pa. Ayan, naka 7 minutes na tayo. Ayan nga po, narinig nyo ang best friend natin na paligoy-ligoy. Pero mabuti na lang natumpok natin ang kanyang problema talaga, which is yung best friend nakipag-break sa kanya. 18 years old siya, nakipag-break yung boyfriend niya. At parang ayaw na sa kanya, nakikipagbalikan siya, pero magulo daw ang isip ng boyfriend niya, kaya ayaw bumalik sa kanya. Tapos siya na rin, magulo na rin ang isip niya. So magulo na silang dalawa, magulo ang relasyon nila. Ayun, magulo lahat. Best friend, tulungan natin siya. Kilala ko daw siya, sabi niya, pero itago ko na lang daw siya sa pangalang Minion. Ako! Mga best friend, ang ating numero na dapat yung tawagan para marinig namin ang advice nyo. Kaya pala, wait lang bago ko kayo patawagin sa ating pagbabalik. Kaya pala ang gulo-gulo niyang pag-uusap namin. Kasi ang gulo pala ng isip niya talaga. Pero kahit ganon, best friend, mabuti na lang natumbok talaga natin. Ako? Ayun nga mga best friend, pag magulo ang puso, magulo rin ang utak, magulo ka rin makipag-usap. Best friend, tulungan natin ang ating best friend na si Minion na 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Yan po ang numero na dapat yung tawagan mga best friend para marinig namin ang advice ninyo. Kaya naman, i-text mo ako, i-text mo yung advice mo 0919-411-7714 or ayun na, 094. At sa iyo, o kaya naman sa ating FB page, KZ
sandalan, i-search, i-like at mag-chat ka dyan. At sa iyong mga pasandal, dahil mahaba pa ang gabi ng ating pagsasama hanggang alauna tayo ng madaling araw, best friend. I-chat mo sa akin ang iyong pasandal, KZ Sandalan, o kaya i-text mo sa akin na 0949-614-0306. Ikaw ay nakikinig sa Music FM radio station ng RMN ng 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. IFM, ay aking best friend.
ba niya ikaw ay may lungkot na nararamdaman? Damdamin mo ba di maintindihan? At sa tuwing ako ang nasa iyong isipan, may nakita ka ba na ibang kasiyahan? Nandito lang ako, naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Sa piling ba niya ikaw ay may sakit na nararamdaman? Damdamin mo ba ay sinasaktan? At sa tuwing ako ang nasa iyong panaginip, na tayong dalawa'y masayang magkapiling. Nandito lang ako, naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Sana'y pagbigyan ang nadaramang ito. Sana'y masabi mo na mahal mo rin ako. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay. Ang nais ko ay malaman mo na mahal kita. Ikaw ang sigaw ng puso, na mahal kita. Ikaw ang nasa isip ko, na mahal kita. Ikaw ang sigaw ng puso, na mahal kita. Ikaw ang nasa isip ko. IFM. Sweetheart? Oh, sweetheart. Sweetheart, totoo ba yung kasabihan na pag tumatanda, lalong gumaganda? Totoo ba yun, sweetheart? Siguro.
Ako, sweetheart, sa tingin mo, lalo ba akong gumaganda? Sweetheart, sa tingin ko, lalo kang tumatanda. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Used to be that I believed in something. Used to be that I believed in love. It's been a long time since I've had that feeling. I could love someone, I could trust someone. I said I'd never let nobody near my heart again, darling. I said I'd never let nobody in. But if you ask me to, I just might change my mind and let you in my life forever.
I Confessions. Rather know if you have turned the page, if you go faster than I do. Suddenly, it's not so clear just what I am to you. Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you touch me, when you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? I can see clearly how I'm hurting you. Every breath heals you away. Are we going separate roads? Has pride got in the way? Am I friend? Am I lover? Do we still need each other? When you hold me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? Time became a poison, working slowly on my heart, destroying all my memories. Is it tearing us apart? When you touch me, baby, I can tell. What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? If this is it, then why bother? Tell me, where do we take it from here? What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean What do we mean to each other? Am I friend? Am I lover? Is it over now? Do you love me still, or do you just mean well? Do you love me still, or do you just mean well? IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, pre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa taste ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:49 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend, yun, ang ating tinutulungan ng ating best friend na si Mignon dahil gulong-gulo ang kanyang isip. Obvious naman kanina mga best friend, 'di ba? Gulong-gulo yung isip niya, tapos gulong-gulo din yung isip ng boyfriend niya. Kaya nakipag-break sa kanya ngayon, nagmamakaawa siya, nagsusumamo na makipagbalikan. Pero ayaw na daw nung boyfriend niya sa kanya. So officially, ex na talaga niya ang kanyang boyfriend. Nakakalungkot man, best friend, pero yun nga, ang gulo-gulo daw ng isip niya. Ano ba nga pwede niyang gawin kasi na-stress na siya. 18 years old ang ating best friend na si Mignon. O eto, sa ating text line, magbasa tayo. Sabi ni Good evening, Ate KZ Sandalan. Ate, ang advice ko lang po kay Mignon, kung ayaw niya na talaga, wag mo nang habulin kasi hindi siya pinanganak na aso para manghabol sa taong ayaw niya na kasi daw din ang masasaktan. Nida Manson po ng taga Pangasinan. Yun. At ito naman ang sabi niya, nagpapasandal, #IFM best friend mo. Good evening, friendship. Pasandal po ako ng kantang Sana Ngayong Pasko. Pasandal din po, it's me, Jocelyn Busel Soriano ng Kalya Pogi Kalasyaw, Kamsamham Nida. Yun, tuloy na tayo, mga best friend na Korean tuloy tayo. At eto sa ating FB page, nagpapasandal ko Ramon Bautista, si Jocelyn Busel Soriano, si Boots Kobakani,
Ay, tune in na daw ngayon mga best friend. Hi, sabi niya hanggang 1:00 daw tayo. Okay, go lang. Ano naman si Winilyn. Si Winilyn Zamora ay nag-comment sa ating FB page. Sabi niya, ating syempre, sa una masakit kasi yung guy ang nakipag-break at hindi gawain ng mga babae ang habulin ang mga manloloko. Mag-move on ka na, ating. Libangin mo sarili mo. Magpaka-busy ka para hindi mo siya maalala. Ang mga babae ay minamahal dapat at hindi sinasaktan. Ayun ang sabi ng ating best friend na si Winilyn Zamora. Ayan mga best friend tuloy-tuloy tayo. Ito naman sa ating text line din. Basahin natin. Sandali lamang. Sandali na lang. Kumanta muna. Ate KZ, pwede nga text na lang yung payo ko. Oo naman, best friend. Bakit naman hindi, di ba? At ito, sabi niya, hi ate, good evening po. Buti pa na tigilan niya. Saan na yun? Tigilan niya na lang yung guy kasi hindi naman ito niya mahal. Kasi kahit anong gulo ng mundo nila na dalawa, maayos din yan kung para talaga sila sa isa't isa. May po ito ng Bugalyon. Pabati naman kami dito sa barangay Hacienda. Oo, sa Bugalyon. Hi, best friend. Ito naman, sabi niya, hi, Ate KZ, this is Cedric. Can't make a call dahil daw nasa daan siya. Ayun, since nandito pa ako sa daan, pauwi ng bahay, sige, via text na lang daw siya. Best friend 392, pasensya na. Tama na, ha? Alam mo, Minion, in my own mas maganda siguro na mag-set kayo ng oras para klaruhin ang dapat laruin at pag-usapan ang kailangan pag-usapan. Minsan kasi nakakalimutan natin na mag-isip ng tama lalo na kapag nagkakaproblema tayo. Pero if you go deeper on the situation, bumitaw na kasi kayo pareho. Siguro nga closure na lang ang kailangan yung dalawa. Kung meron mang pagkukulang ang isa, o di doon nyo na tapusin. Doon nyo na lang tapusin. Pasandal po ang tropang Pangasinan accent, ganon. Na sinadeen na Sushko sa Boga, Alex, Felix, Brandon, at si Jeff, na mahal ko, pasandal sa kuya katabi ko sa jeep na ang pogi. Nako, ang lande, heart daw. Alam nyo, best friend, minsan kino-question ko rin yan bakit tayo nagkakaroon ng katabing pogi sa jeep tapos wala namang mangyayari? At yan, sabi niya pasandal din daw sa LNU students na di makapaghintay ng sem break. Hello guys, pasandal daw ng kantang Young, Dumb, Broke. Thank you and more work pa. Young, dumb, young, dumb, and broke. Yun na, best friend Ayan po mga best friend, dire-diretso pa rin tayo. Ano bang masasabi nyo dito sa best friend natin? Na si best friend, best friend mo, best friend ko, best friend. Best friend Minion, at sa yung mga pasandal, best friend, text mo ko. Sige no. Text mo ko, 0949-614-0306. O kaya naman sa ating FB page kay Zia Sandalan. Kasama mo hanggang 1:00 ng madaling araw ang nag-iisa at wala ng iba. Your one and only kay Zia Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo?
Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangat ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:01 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Here I am at 6 o'clock in the morning,
thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning to sleep without you. And I know that it might seem too late for love. All I know, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you Here I am, I'm looking out my window. I'm dreaming about you. Can't let go. At 6 o'clock in the morning, I feel you beside me. And I know that it might seem too late for love, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta hear you say, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. I need you Eye Confessions. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from.
And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby, I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. All the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Lakap-lakapon to ka? Agmanaya na namus? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 10:11 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend na si Minion, alam mo Minion, tama yung sinabi ng ating mga best friend na nag-advise sa'yo, ang ating mga best friend advisors. Alam mo, mas maganda, pinakamaganda mong gawin, best friend, mag-move on na. Wala kang ibang dapat gawin kung hindi mag-move on. Alam mo, tama yung mga magulang mo rin. Napakabata mo pa. Hindi ka alam mo yun, hindi ka nila pinag-aral, pina-opera, inalagaan, pinalaki, minamahal para maghabol sa isang lalaking hindi naman alam yung worth mo at sa lalaking magulo ang isipan na best friend. Alam mo, wala talaga nakakalungkot na ganyan
ang sitwasyon mo ngayon na alam mo yon, operada ka, kaka-opera lang, tapos biglang ayaw na niya, parang iisipin natin, di ba, grabe naman, walang konsiderasyon, alam naman niya na ganito yung nangyari sa akin, bakit naman napagdesisyonan niya na iwan ako at talagang tiniming pa niya na kaka-opera ko lang. Di ba yung mga ganong bagay, best friend, na talaga namang ikakalugmok mo dahil ang sakit-sakit physically na fresh pa yung sugat mo, fresh pa yung opera sa'yo, tapos eto, magiging fresh din yung sakit sa puso mo, di ba? Alam mo, best friend, wala na tayong magagawa dyan. Ayaw niya sa'yo. Hindi, ang gulo-gulo din ang isip niya. Gusto mo bang sumama sa lalaking magulo yung isipan? Paano ka sasaya? Paano ka liligaya sa taong ganyan? At paano mo paliligayain yung taong magulo? Di ba, ginawa mo na yung part mo hinabol-habol mo na siya, pero ayaw niya na talaga wala na, best friend. Kaya ang pinakamaganda mong gawin, pakawalan mo na siya. Selfishness kasi na matatawag, best friend, yung ipinipilit pa natin yung sarili natin sa taong ayaw naman sa atin. Nagmumukha lang tayong tanga nun, best friend. At alam mo yon, hindi niya alam yung worth natin totoo yun, ginagawa niya tayong parang aso, best friend, na pag nalaman niya na magulang mo, na hinahabol-habol mo siya, tingnan mo, magagalit sila sa'yo kasi hindi ka nila inaalagaan, hindi ka nila minamahal para maghabol lang. Alam mo, dapat nga, best friend, pag umahanap tayo ng boyfriend o kaya ng girlfriend, kung paano tayong minamahal ng magulang natin, dapat mas higit doon yung kaya niyang ibigay sa atin, best friend. Pero kung hindi naman, wag na lang, doon na lang tayo sa pagmamahal ng magulang natin sa atin. 'Di ba? Sa una, masakit, syempre, but we need to let go and let God move in our lives, best friend. Masakit man, pero kailangan tanggapin. Kung hindi mo kasi yan tatanggapin, best friend, hindi ka makaka-move on. Naiisipin mo na kaya pa, meron pa. Alam mo, maawa ka na lang sa sarili mo. Talagang may stuck ka dyan siya, okay na siya, masaya na siya, may girlfriend na siya. Tapos ikaw, naandyan pa rin. O kaya may personal problem siya at ayaw ka lang niya nga madamay doon. Diba? Let us just understand yung side ng boyfriend mo kung bakit ayaw na niyang makipagbalikan sa'yo. Give him the freedom and the space na gusto niya kasi mahal mo siya. Diba? Ganyan naman talaga nagmamahal Kung saan siya maligaya, kung saan siya mas komportable, edi go dun siya. Kung nangihingi siya sa'yo ng space, edi ibigay mo. Diba? Kahit masakit, mahirap, pero kung yun yung makakatulong sa kanya para mag-improve siya bilang isang individual, bakit hindi, di ba, best friend? At least naging part ka ng buhay niya. Tama yun na mag-thank you ka na lang sa kanya. Ang dami mong natutunan sa 3 taon na yon. And ang relasyon, best friend, hindi on and off na katulad ng relasyon ninyo. Siguro last off na yan. Wala nang pag-on, best friend. Dahil lang pag-boyfriend, pag-girlfriend, kinreate yan, ginawa yan, ang bawat relasyon para sa tuloy-tuloy na progreso, hindi para sa pagbe-break, tapos magkakabalikan, tapos ayun na naman, break, break, tapos go, break, go, break, go, stop and go, stop and go, tapos ayaw na, gusto pa, di ba, best friend? Masakit talaga yan sa puso, yung ginagawa nyo. Kaya ang pinakamaganda mong gawin, best friend, mag-move on ka na, ipahinga mo yung puso mo na make yourself mature. Kung paano nga ba talaga yung gusto mo, kung paano ka mahalin, kung ano yung value mo sa mata ng mga magulang mo. At sa Lord na gumawa sa'yo, kasi ganun ka dapat itrato, best friend. Hindi yung nagmamakaawa ka, na mahalin ka. Best friend, una sa lahat, ang pagmamahal, hindi yan nililimos, di ba? Kaya pembarya, ate, pangimbarya, di ba? Hindi yun ganun. Kaya pembarya. Hindi yun ganun, best friend. Hindi nililimos ang pagmamahal. Kusa itong ibinibigay dahil regalo ang pagmamahal, best friend. Hindi hinihingi. Hindi rin exchange gift ang pagmamahal na pagmahal kita, mahal mo rin ako. Hindi yun ganun. Kusang ibinibigay yun. Pinagkakaloob ng buong puso at kaluluwa. Sana, best friend, naiisip mo yan. For sure, parang hindi. Kaya nga sinasabi namin to sa'yo ngayon, best friend, na ayusin natin yung buhay natin. Mag-focus ka sa sarili mo para mag-mature ka, di ba? Hanap tayo ng tamang lalaki, pero tayo maling babae. Di ba? Gawin natin tamang babae muna yung mga sarili natin at ma-attract natin yung tamang lalaki na para sa atin. Alam mo, best friend, itong oras na ito ay para mag-move on ka ng todo, spend mo na lang sa
ano ba yung Tagalog ng spend? I-google mo na lang. I-google. Ano ba yung, grabe naman yung i-google. Parang masyadong deep. Basta, ayun, ano ba mas magandang term, best friend? Baka sabihin mo, i-google. Hindi naman, i-google ba? Spend your time maturing yourselves, lahat kayo, mga best friend, di ba? Paano magbasa ka ng mga librong makakatulong sa'yo para tumalino ka palalo sa buhay, mga inspirational books, ganon, best friend. O kaya naman manood ka, makinig ka ng mga inspirational speakers, ganyan na talaga namang ikapupulot mo ng katotohanan na nangyayari sa buhay na pwede mong i-apply. Huwag ka manood ng puro K-drama, puro drama, kaya ang drama ng buhay mo, best friend, kasi ganon yun. Kung saan mo ini-spend yung oras mo, kung saan mo iginugugol, nagiging ganun ka, na-absorb mo. Kaya kung puro ka drama, nagiging madrama ang buhay mo. Kaya dapat, best friend, doon tayo, sa kung saan tayo may inspire para maging inspiration din tayo sa iba. Diba, best friend? Yun naman dapat ang lagi natin igugol na maging inspirasyon tayo sa mga tao sa paligid natin. Diba? Na magkaroon tayo ng significant impact for change. At alam mo, best friend, yung nangyari sa'yo, okay lang yan kasi hindi lang din yan para sa'yo, kung hindi para din sa mga tao sa paligid mo na sa experience mo, matututo sila na hindi na nila kailangan ma-experience pa yung sakit na naramdaman mo para lang malaman nila kung paano ang magmahal at mag-move on, diba? Kaya nga naandyan ka para sabihan sila, pag-aralan sila, diba? Sabihin mo sa kanila na ganito ang nangyari sa akin, bla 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 bla, ganyan. Alam mo, best friend, bata ka pa pag mga nasa 20s ka na, marirealize mo na, kung nag-mature ka ha, marirealize mo lahat, tatawanan mo na lang yan lahat, best friend. Huwag mong ikulong yung sarili mo sa isang lalaki na hinahayaan ka, na binigyan ka ng option na maghabol. Dahil marami pang lalaki dyan na mas deserving na ikaw ang hahabulin talaga, yari ka. IFM! O, diba? IFM. Kasi tama yun, best friend, na ang babae minamahal, ginagalang, hindi mo kailangan maghapol. Paano ka nagkaroon ng dumating ka sa point at sa option na kailangan mo siyang habulin? Napakasakit nun at napakasama nun, parang wala nang respeto yun sa'yo, best friend. Yung ba nga, surprise mo, pero wala ang nangyari, sakit. Kaya best friend, tama na, minsan tayo rin kasi yung nagbibigay ng sakit sa sarili natin. Alam naman natin masasaktan tayo, pero pinupush pa rin natin, best friend. Hindi lang puso ang ginagamit sa pagmamahal, kaya tayo may utak at may kalamnan. Lahat ng sistema natin sa ating katawan, kailangan ginagamit yan sa pagmamahal. Best friend, dapat nag-iisip ka, diba? At dapat ginagawan mo rin ng action. Yan. At sana ma-actionan mo na yung pag-move on mo, best friend. Katulad ng pag-action sa'yo ng parents mo na pina-opera ka sa araw, diba? At sa pagkakataon na kailangan mo. Ganun din naman, best friend, kailangan may tanggalin sa ating buhay, lalo na kung nagiging pabigat lang ito sa atin, diba? At best friend, congratulations, dahil alam ko na kaya tayo may mga test na nangyayari sa ating buhay para mag-improve tayo. At for your maturity yan, best friend, para lalo kang mag-improve. Kaya don't you ever worry, the Lord is with you. Ipag-pray mo lang na sana makamove on ka na. At huwag ka muna mag-boyfriend, best friend. Mas maganda ng pag pumasok ka sa relasyon, buong buo ka. At yung talagang ipaglalaban ka, yung kasing tapang ng kapeng barako, ganoon. Diba, best friend? Yung talagang paninindigan ka bilang girlfriend at ihahatid ka sa altar para pakasalan, hindi para lang magsimba. Best friend, ha? Kaya ayun, sana naiisip mo yung mga ganyan-ganyang bagay. At saka, best friend, para na rin yan sa'yo, para hindi ka risky na patol ka ng patol. Huwag kang patol ng patol ngayon na alam mo na masakit makipag-break. Mag-iingat ka na, di ba, sa pagsagot sa mga lalaking nanliligaw sa'yo, nagpa-promise na forever sa'yo, nagsasabi sa'yo ng mga kung ano-anong promises na di kita iiwan, nandito lang ako magpakailanman. At least, mag-iingat ka na sa mga ganyang lalaki, hindi ka na maloloko ka agad. Yun. At maraming salamat po sa ating mga best friends sa ating po pagbabalik. Ikaw na mag-a-Icon Fashions. Kaya naman, save mo na ang numero na dapat mo tawagan dahil mamaya maririnig na namin kung anong Icon Fashions mo, Sir 9.
0919-411-7714 or 091-55-775-283 o kaya naman text mo, best friend, ano naman yung i-eye confessions mo, 0949-614-0306 o i-chat sa ating FB page KZ Sandala ng best friend sa iyong mga pasandala, 0949-614-0306 o sa ating FB page KZ Sandalan. Ang IFM po ang music radio station ng RMN, all-in-one, all-around digital. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala,
I Confessions. Always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me, knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Ladies and gentlemen, welcome sa ating contest ng pinakamatandang tao sa mundo! At simulan na natin sa ating contestant mula sa Amerika! Hey Joe, what is your secret? My secret is bread in the morning, bread in the afternoon, and bread in the evening. And I am 150 years old. Palakpakan! Palakpakan! Ngayon naman, mga kaibigan, tawagin naman natin ang contestant mula sa China! Ako, Tingklik. Tikoy maga, tikoy tanghali, tikoy gabi, puro tikoy. Ako, 170 years old. Palakpakan natin ang China! Palakpakan! At ngayon naman, ang ating huling contestant mula sa ating bansa, Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nais kong malaman nyo, bilib ako sa kulay ko. Ako ay Pilipino. Amang Kanor, ano bang sekreto mo? Siyempre, sekreto. Sandali, ang sekreto ko, tuba sa umaga, tuba sa tanghali, tuba sa hapon, tuba sa gabi, tuba sa magdamag. Ilang taon na po ba kayo, Mang Kanor? Sa totoo lang, 23 anyos pa ako. Dahil sa kakainom, kaya ako nagkaganito. Ay! Ang klasik talaga. Klasik!
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ng alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:34 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan. Nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman. Mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon'y wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala namang katapusan ng pagmamahal
Wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala? Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matapuhan ang puso ko? I Confessions. Nothing is so good it lasts eternally. Perfect situations must go wrong, but this has never yet prevented me wanting far too much for far too long. Looking back, I could have played it differently. Won a few more moments, who can tell? But it took time to understand the man. Now at least I know him well. Wasn't it good? Wasn't he fine? So fine. Isn't it madness? He can't be mine. But in the end, he needs a little bit more than me. More security. I know him so no one in your life is with you constantly. No one is completely on your side. And though I move my world to be with him, still the gap between us is too wide. Looking back, I could have played it differently. Learned about the man before I fell. But I was ever so much younger then. Now at least I know him well.
aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus. Walang boyfriend o girlfriend? No problem. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend! Ayun, best friend! Dali ka na, tawag ka na! iConfessions mo na yan! Bago pa mag-alauna, naku, wag mo nang hintayin, best friend. 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Yan ang numero, best friend, na dapat mong tawagan para marinig namin ang busis. Tuloy, ayan, tuloy. Ikaw kasi, gulo-gulo mo kasi. Ang boses mo, best friend, 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Hello? Hello, best friend? Hello. Hi, anto'y ngaran nyo? Oh, best friend, naririnig mo ba kami? Hello. Best friend, oo, ikaw nga, best friend. 030. Hello. Oh, hindi mo kami naririnig? Naririnig na po. Oh, ayun, mabuti naman, best friend, ha? Medyo hinaan natin yung radyo natin dahil nagfi-feedback tayo at para marinig namin ang boses mo na maayos, klarado, at walang gulo-gulo. Okay ba yon, best friend? Po. Oh, sige. Hintayin ka namin, ha? Ano na, best friend? Ayun. Ala, pati siya nawala na. Hello. Ayun. Anto'y ngaran nyo, best friend? Eric. Santos? Grabe naman yung feedback natin, Eric. Ilan taong ka na? O, sige, ayun, hindi kinaya ni Eric, best friend. Magbigay daan tayo sa'yo, 0919-411-7714 or 0915-55775-283. O, sige, ito, El Resurrection. Hello, best friend, Eric.
Sige, best friend Erica, pasensya ka na, magbigay daan na lang tayo sa iba pang caller dahil hindi natin kinakaya. Eto, mga best friend, 0919-411-7714 or 0915-55775-283. At sa ating text line, sabi niya, Ate KZ, pabati nga po sa pinsan kong si Shamie De Vera na maganda na may araw at oras talaga na masaya ang relasyon, pero may lungkot din na samahan yan. Hindi lang palaging masaya ka, masanay ka nga insan, kung hindi ka pa sanay, I love you. Ala, ano yun? Eto yan, sabi naman niya, ganda nga. Good evening, Ma'am KZ. Number 1 ang fan nyo. Ako, ma'am. Lagi ako nakikinig. Maraming salamat, best friend. Di ka nagsabi ng iyong pangalan para naman napasandal kita. Eto, sabi niya, good evening po, Miss KZ. Pabati nga po itong bus driver na nasakyan po namin na may plate number po na AVZ8585. Dahil nakikinig din po sila sa inyo habang pauwi po kami ng Pangasinan. It's me po pala, Jan Duo at Anang Palua, Mangaldan. Hi! Mga best friend natin na naandyan sa bus. Ingat-ingat po tayo mga best friend na. Nako, gabi pa naman din. At eto, sige, magbigay daan tayo sa ating text line na mga best friend. Good eve po, DJ KZ Sandalan. Lagi po akong nakikinig sa inyo hanggang madaling araw. Tinatapos ko po talaga ang problema nyo. Siguro po oras na ako naman ang mapakinggan. DJ, tulungan nyo po ako. Grabe naman to. Bakit putol lang? Nakakaloka ka. Tulungan nyo po ako kasi po may problem po ako sa mga pinsan ko. Naiinggit po sila sa akin dahil anak ko, sige. Ayan, mga best friend, naiinggit daw sa kanya yung kanyang mga pinsan dahil nakikitira siya doon sa tito at tita niya na tinuturing din siyang anak. So ngayon, yung mga totoong anak, yung mga pinsan niya, mga best friend, nagagalit sa kanya, naiinis daw sa kanya at kung ano-ano ang ginagawa, minamaltrato siya. Hala. Kunwari, best friend siguro may utos. Jan, kunin mo tong sinampay. Sasabihin, ipapasa siguro sa kanya. Wala siya pangalang binigay. Kaya, itago na lang natin siya sa pangalang Liza. Liza na lang ulit. Si Liza na lang ulit. Sige, ayan ang mga best friend Si Liza, pag inuutosan daw yung mga pinsan niya, ipapasa sa kanya. Tapos, best friend, pero ang turing naman sa kanya, nung mga tita-tito niya, parang anak talaga. Kumbaga siguro best friend kasi, ano ba tawag dito? Pamangkin siya, hindi siya inuutusan. Yung mga inuutusan talaga, yung mga anak. Tapos ngayong mga anak, pinapasa sa kanya. Di syempre siya gagawin niya kasi baka mas matanda sa kanya yung mga pinsan niya o kaya nahihiya siya, baka naghihinanakit na ito ang mga pinsan niya na si Liza. Di man lang inuutusan tayo. Lagi tayo inuutusan nila, mami. Si Liza nakikitira lang sa atin. Bakit hindi kumikilos dito sa bahay? Bla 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 bla. Mga ganyan, best friend. Syempre nalulungkot ang kanyang puso. Kaya naman, best friend, tulungan mo ating best friend na si Liza. Bigyan mo naman siya ng tips, suggestions, advice sa best friend. I-text mo 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan, i-search, i-like at ka dyan, best friend, mag-chat ka dyan sa akin o kaya naman tumawag ka later sa ating pagbabalik 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Best friend, dapat pag tumawag po kayo ay may radyo na naka-on. Dahil pag hindi po tayo magkakarinigan, pasensya na po. At best friend, sa iyong mga pasandal, 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Okay, gets mo na yan, best friend. Hintayin ko yung mga advices mo. Si Liza ito, kailangan nating tulungan ito. Pag hindi, nako. At sa mga best friend nating nasa bahay na,
Huwag ka mag-ugi. Hanggang alauna tayo, best friend. At sa mga pauwi, mga nasa bus, nasa minivan, nasa jeep, at nasa tricycle. Hello po sa ating lahat. Magparamdam naman kayo kay KZ Sandalan. Type ninyo, hi KZ, space. Charing lang. Kahit ano gusto nyo sabihin nyo na. I-text nyo ako, 0949-6104-0306. Ikaw pa rin nakatutok sa number 1 best friend radio station mo at sa programang paborito mo, talaga namang pinagpupuyatan mo. Programang makikinig, dadamay at tutulong sa'yo. Programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie.
Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 10:59 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. When I was 6 years old, I broke my leg. And I was running from my brother and his friends, and tasted the sweet perfume of the mountain grass I rolled down. I was younger then. Take me back to when I found my heart, broke it here, made friends and lost them through the years. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer. Years old and smoking and rolled cigarettes, running from the law through the backfields and getting drunk with my friends. Had my first kiss on a Friday night. I don't reckon that I did it right, but I was younger then. Take me back to when we found weekend jobs, and when we got paid, we'd buy cheap spirits and drink them straight. Me and my friends have not thrown up in so long. Oh, how we've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer. And I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. One friend left to sell clothes, one works down by the coast. One had 2 kids but lives alone. One's brother overdosed. One's already on his second wife. One's just barely getting by. But these people raise me and I can't wait to go home. And I'm on my way,
I still remember these old country lanes when we did not know the answers, and I miss the way you make me feel. It's real. We watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I I Confessions. I hear you're taking the town again, having a good time with all your good time friends. I don't think that you think of
life lived without you could never be right. As long as the stars shine down from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I try to smile so the hurt won't show. Tell everybody that I was glad to see you go, but the tears just won't go away. Loneliness found me, looks like it's here to stay. I know that I ought to find someone new, but all I find is myself, always thinking of you. As long as the stars shine down from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. No matter what I do, each night's a lifetime to live through. I can't go on like this. I need your touch, and you're the only one I'll ever love. As long as the stars shine from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I'll never get over you getting over. Never get over you getting over. I'll never get over you getting IFM ay aking best friend. Anta-anta tula? Dapat anto ni. Naihari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Best friend, ang ating po tinutulungan ngayong gabing ito, ang ating iConfessioner number 2, si Liza. Ito naman kasing si Liza, mga best friend, nakikitira sa tita at tito niya. Ngayon, mga best friend, siguro kasi hindi naman siya anak, so nakikitira lang siya, mabait yung mga magulang niya, ay yung mga tita-tito niya, hindi siya inuutusan. Kung anong gusto niyang gawin, di gawin niya, parang it's act of volunteerism na lang. Tapos, nagkaka-issue dito sa mga pinsan niya, sa anak ng tito at tita niya, na pag daw inuutusan yung mga anak, anak,
maghugas ka nga ng pinggan, ipapasa kay Liza. O, Liza, maghugas ka ng pinggan, nakikitira ka lang. O, Liza, sampay mo daw, nakikitira ka lang. O, Liza, mag-ano ka daw, nakikitira ka lang. O, Liza, bakit po? Mala Cinderella pala. O, Liza. Ganon. Minsan wala naman daw inuutos, tinatawag siya. O, Liza, nakikitira ka lang, pinapa-remind ko lang sa'yo. Ganoon, oras-oras, segundo, kung apin siya. Grabe talaga. Ganoon, mga best friend, ikaw ba? Ano ba nga masasabi mo dito sa mala Cinderella Bells na sitwasyon ngayon ng ating best friend na si Liza? Call ka na! 0919-411-7714 or 0915-775-283. Ay, baka di mo pa ako kilala, best friend ha? KZ Sandalan. Hello? Hello po, DJ. Hi, anto yung ngaran nyo, best friend? Bentong po. Bentong? Opo. Sige na nga. Bentong, ilang taong ka na? 19 po. Tigi-iner? Nagapalwa Mangaldan po. Palo? Ano, palo? Palwa. Palwa? Kala ko palwang palwa. Best friend Bentong, like mo yung page natin ha. Feeling ko kasing ganda kita eh. Na-like mo na. Thank you. Share mo. Sige na. Okay, best friend Bentong. Anong masasabi mo dito sa sitwasyon ni best friend Liza Bells? Mapapayag ko na lang po kay Liza, sundin niya na lang po yung mga inuutos ko ng mga pinsan niya po. Oo. Kung ano rin po, mas maganda niya rin pong gawin, isalin niya na lang po para po maiwasan po yung lagi po siyang inuutosan, ganun po. Yan lang po. Best friend, kung may kanta kang iaalay na sa tingin mo bagay dito kay best friend natin na na si Liza, anong kanta? Wala ko. Napakaraming ating gusto ko mag-rap. Wala kang magagawa. Wait lang. Katay mo yon, alam mo yon. Dali na. Niyo po. Yung ano ba naman to? Katayin mo yon tapos ako magra-rap. Okay ba yon? Parang halos kabisado po. Ano ba naman yan? Sasabihin mo lang paulit-ulit. Ito lang sasabihin mo na para, ano ba? Napakaraming chances dito sa amin. Ngunit bakit di na? Diba? Alam mo na. Nag-a-abroad sila. Nag-a-abroad. Tapos ako na. Game. Kaya. Napakaraming adik dito sa ganon. Sige na. Ikaw po alam yung lyrics. Napakaraming guro. Dapat mga ganon. Nurse, mga ganyan. Nakakalong. Game na kaya. Napakaraming guro dito sa amin. Ngunit Ngunit tila, bakit walang natira ganon? Ngunit tila wala bang natira, nag-a-abroad sila. Lupa ko sinilangan ng pangalan ay Pinas, ngunit bakit parang puno na ang prutas ay pitas na uubusan ng batas parang ina magdabigas. Okay na yun. Galing naman po. Ikaw ay di mo ginagalingan eh. Kita mong magaling si KZ eh. Yan po yung mga kanta po ng parokya ni Edgar. Ay hindi ganun kasi tugtugan ko. Yung tugtugan ko yung mga kay sakit namang isipin na. Tapos ko yung pangalan mo. Nakikita kang malapit siya. Ganun po ba yun? Ay, alam mo pala. Sige, i-rap natin. Dali na best friend. Minsan lang ako maganito. Ano na? Una niya po. Ano ba yun? Nakalimutan ko tuloy. Alalahanin mo, best friend. Total, ikaw yung nakalimot. Dali na. Nakalimutan ko na. Ano una niya po? Ano yung sinabi mo kanina? Ewan po.
O sige, kumanta ka muna, alalahanin ko. Anong gusto mong kanta? Antay labay mong kansyon, best friend. Para kay Liza. Para kay Liza to, ah. Liza, para sa iyo ito, ah. O, game na, Bentong. Sorry na. Sorry na. O, go. Dali na, dali na. Sige po. Sorry na kung nagalit ka. Di naman sinasadya. Kung may nasabi man ako, init lang ng ulo, pipilitin kong magbago. Pangako sa iyo, sorry na. O, tama na. Naalala ko na. O, game na. Alam mo na, yun nga yung una nun. Kay sakit namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. O. Sa tuwing makikita kong kasama siya, pinipikit ko aking mga mata. Ganon. O, alam mo yun. O, sige nga. Ano una niya? Niloloko mo na ako. Title nun, best friend. Ikaw. Ay, ikaw. Kabet. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha ng buo. Hanggang gano'n na lang. Gano'n. Alam mo, niloloko mo na ako, best friend. May papasandal ka ba? May papasandal ka ba? Ayan, lahat na ginawa ko, matuwa ka lang, ha? Grabe ka. Pasandal na lang po yung pinsan ko po. Sige. May girlfriend ka na ba, best friend? Po? May girlfriend ka na? Wala po eh. Boyfriend? Wala din po. O, pag naghanap ka ng girlfriend, dapat yung katulad ni KZ Sandala na. Kaya nga po yung kapag tumatawag po, sinasagot niya po. Kapag nagte-text po, binabasa niya po. Ganun. Diba? At saka, kapag kausap mo, pinapatawa ka. Sige na, best friend. Kilig na ka na. Yun lang. Sige po. Okay. Ayan nga po, narinig natin ang best friend nating si Bentong. Single, pero hindi kailangan maging double. Mga best friend, naparap tuloy ako. Eto naman ang ating best friend pa. Hello? Hello? Is it me or... Antay nga rin nyo, best friend? Sophie. Uy, Sophie the first. Ay nako, ito yung hindi mo ako kinakantahan. Ngayong gabi ba handa ka na? Ha? Ngayong gabi ba handa ka na? Wala pa rin. Best friend, nasan ka na? Hello. Yon, luminaw na. Best friend, anong may advice mo dito sa ating best friend na si... Hello? Na si best friend Liza. Hello, best... sige. Mga best friend sa ating pagbabalik, maaari ka pa rin tumawag at maaari ka pa rin mag-kansyon. Pag minix yung English at saka Tagalog, no? Parang ano yun. Ay, yung English, yung Pangasinan at saka yung Tagalog. Kumansyon ka na ba? 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Best friend, yan po ang mga numero na dapat niyong tawagan at dapat niyong isave at sa ating text line 0949-614-0306. At KZ, pasandal naman si Vincent na takot na mahampas ng hanger, parang bata. Si Sophie, yun na pala si Sophie ng Dagupan. Mga best friend, ilike niyo po ang ating FB page KZ Sandala nang makita niyo naman ang rapper ng taon. Ikaw ay nakikinig sa number 1 radio best friend station mo, ang 104.7 IFM Dagupan Dugatan, na hatid sa'yo ang programang paborito mo, talaga namang hindi mo kaya ang bawat gabi na wala ang programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much
much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? So much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time, we'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. For all the times I felt cheated, I complained. You know how I love to complain. For all the wrongs I repeated, though I was to blame, I still cursed that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why, now I do. 'Cause God gave me you. For all the times I wore myself pity like a favorite shirt, all wrapped up in that hurt. For every glass I saw half empty. Now it overflows like a river through my soul. And every doubt I had, I'm finally free. And I truly believe God gave me you to show me what's real. There's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why,
FM ay aking best friend. You by the light is the greatest find in the world full of wrong. You're the thing that's right. Finally made it through the lonely to the other side. You said it again, my heart's emotion. Every word feels like a shooting star. I'm at the edge of my emotions, watching the shadows burning in the dark. And I'm in love, and I'm terrified for the first time and the last time in my only life. And this could be good. It's already better than that. And nothing's worse than knowing you're holding back. I could be all that you need if you let me try. You said it again, my heart's emotion. Every word feels like a shooting star. I'm at the edge of my emotions, watching the shadows burning in the dark. And I'm in love, and I'm terrified for the first time and the last time in my only. I only said it 'cause I mean it. Oh, I only mean it 'cause it's true. So don't you doubt what I've been dreaming, 'cause it fills me up and holds me close whenever I'm without you. You said it again, my heart's emotion. Every word feels like a shooting star, watching the shadows burning in the dark. And I'm in love, and I'm terrified for the first time and the last time in my only Isang araw, may dalawang kaluluwa na nag-uusap. Uy, Mare! Anong kinamatay mo? Ha? Ako? Inatake ako sa puso. Nahuli ko yung asawa kong may kalaguyo. Ah, ganun ba? Tapos? Alam mo bang ginawa ko? Hinanap ko yung babae sa ilalim ng kama, sa aparador, sa ilalim ng lababo, sa loob ng CR. Binuksan ko na nga yung septic tank eh. Wala pa din yung babae. Kaya ayun, inatake ako sa puso. Ah, ganun ba? Sana, tiningnan mo yung loob ng ref. Eh di sana buhay pa tayong dalawa ngayon. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay,
Ay! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Today's best variety. Hit after hit, IFM. Maybe I annoy you with my choices. You annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry, but you can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind you, I will catch you if you fall. I'm just gonna love you like the woman I love. Sometimes the world can make you feel you're not welcome anymore, and you beat yourself up, you let yourself get mad. And in those times when you stop loving the woman I adore, you can relax because babe, I got your back. I got you. Change you, you got it under control. You wake up each day different, another reason for me to keep holding on. I'm not attached to any way you're showing up. I'm just gonna love you like the woman I love. IFM ay aking best friend. Well, maybe I came on too strong.
Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back, looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito?
Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Mga best friend! Asan na? Wait lang, di ko marinig. Ayun, best friend. Mic check. Best friend ang ating pong tinutulungan sa mga kakatune in pa lang. Hello po! Kayo po ay nakikinig sa programang iConfessions kasama si KZ Sandalan. Ang sandalan mo gabi-gabi hanggang alauna ng madaling araw, best friend. Ang ating texter, si Liza. Ngayon ay nakikitira siya sa bahay na kanyang tito at tita. Tapos, syempre best friend, hindi naman siya anak. Hindi siya inuutusan. Ang inuutusan talaga, di ba, usually naman, yung anak nila. So, yung tita mag-uutos sa anak na pinsan nila isa. Tapos itong mga pinsan, iuutos sa kanya na ikinalulungkot niya, mga best friend. Feeling Cinderella at the moment. Ganon, lagi daw siyang inaapi-api dahil nakikitira lang siya. Kumbaga, Liza, kunin mo yung mga sinampay. Nakikitira ka lang. Liza, luto mo na tong beef steak. Nakikitira ka lang. Yung bang ganon, yung best friend, lagi dapat papaalala, lagi dapat sasabihin na nakikitira lang ako. Diba? Ang sakit sa kanyang puso. Kaya naman, best friend, payuhan mo na at damayan, tulungan natin ang ating best friend na si Liza. 0919-411-7714 or 0915-775-283. Best friend, halika na. Dali, gusto na naming marinig yung boses mo. Eto, ay bakit hindi nakasaksak, best friend? Ano to? Okay. Sige mga best friend. Kaya naman, sa ating call line, call line tuloy. Text line. Nakakaloka ka. 0949-614-0306. Text mo ako, best friend. Ito naman sa ating KZ Sandalan page. Maaari rin naman. Ito sabi niya, best friend. Asan na? Ayun. Okay. Sabi ni Conrado Bautista, Ate KZ, ang masasabi ko kay Liza, sunduin lahat ng mga utos ng mga sungot dyan. Sa bahay nila kasi, sa bahay siguro to, sa bahay nila kasi magsasawa din sila lahat. Sabihin mo sa kanila na prangkahin mo sila na pagod na ako sa utos ninyo, hindi ako katulong o alipin para parehas lang tayong tao at ipagdasal mo sa Panginoon na tulungan ka ni Lord. Yan lang masasabi ko, Ate KZ, kay Liza. Maraming salamat, best friend. At naman si Sonny Comabis Trillanes. Pauwi na ako dyan, best. Wait lang. Ingat ka, best friend. Kung ikaw ay pauwi, si Boots ko, walang tulugan natin Casey kahit na medyo masama ang pakiramdam. Wow naman, talagang sinasamahan tayo kahit na masama ang pakiramdam. Iba talaga tong mga loyalista na to. Dapat dito, kinikise. At mga best friend, sa atin ang mga text line, sabi niya, pasandal nga po, Ate Casey, sa boyfriend ko kay Brian Cruz na kahit malayo kami sa isa't isa, pinapakita pa rin niya ang pagmamahalin niya sa akin at mahal ko din po siya kung gaano kalayo ang isa't isa. Ganon din kalayong panahon. Asa na yun? Panahon. Ang pagmamahal ko sa kanya. Sige, gusto mo yan. DJ KZ, pwede ka po mag-rap kayong full song po. Hey, di po ito. Wait namin
Wow, ang demanding natin. Pwede bukas na lang. Sakit na ng bibig ko. Dada ako ng dada. Sige, promise, bukas. Ano bang gusto nyo? Ano nga gusto? Ay, bakit rap? Ayaw nyo ba ako kumanta? Ugali. Sige, rap na lang. Ano nga, sabihin nyo sa akin, best friend, kung anong gusto nyo. Text mo ako bukas ng gabi. Good evening po, Miss KZ. Ang mapapayo ko lang po kay Liza po na magpakabait na lang po siya sa mga pinsan niya po. Kahit na pet malo na po sila sa kanya. Baga si Princess Sarah lang po ang peg niya. Para po maging lodi po siya. Malay po natin one day isang araw. Bigla na lang po bumait po yung mga pinsan niya po sa kanya, di ba po? Kung dumating po yung araw na yon, mapapasigaw na lang si Liza na ding ang bato, darna! Yun lang po, it's me, Bentong po ng Palua, mga lida. Ikaw, Bentong, Pinapatawa mo ko. DJ Casey, alam mo, para kang kilikili ng mataba. Kasi ang asim-asim, ang awesome mo. Pag nakikita kita, napapaasim ako sa asim, ganda mo. I'm Nigel. Thanks, DJ. Naku. Sige na lang, I will take it as a compliment. At naman, sabi niya, best friend, ang galing mo pala mag-rap. Rap ka naman na please para sa akin bago ako matulog. Best friend, talagang nakulong tayo sa rap na yan. Ayaw niyo na ba ako pakantahin? Perfect, gano'n. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. At sabi naman niya, ang sasabi ko lang kay Ate Liza, ay gawin na lang yung pinapagawa nila kasi balang araw, ma-realize din nila na hindi lahat ng gawain ay pinapagawa na lang kay Ate Liza. Kailangan na din sila ang gumawa ng pinapagawa ng magulang nila, hindi na lang basta-basta pinagawa sa iba. Yan lang po masasabi ko, Ate KZ, asel ng kalmay. Uy, maraming salamat, best friend. Ito sabi niya, kung ako sa kanya, uuwi ako para di sila Oo nga, umuwi ka na lang. Kaysa ganyan, nakakaloka ka. Ate, pasandal kay David Pamuseno, kay Crush po. I miss you na po, best friend. Pa-request po, Ate Ella ng Dulce Amor. At sabi niya, pasandal. Okay. Ate KZ, pasandal naman ako sa boyfriend ko na inaantok na pero sana di niya ako tulugan. Nako, bukas ko antayin nyo yung hiling, Miss KZ. Good eve po. Miss Casey, maltrato po. Good information sunday na lang po niya lahat ng inuutos po ng mga pinsan niya po hanggang kaya niya. O di kaya, kaibiganin na lang niya upang sa ganoon maging close po niya mga pinsan niya at di siya minamaltrato. Pero kapag di niya po kinaya yung pagmamaltrato, isumbong na lang ni Liza sa tito at tito niya yung mga ginagawa po ng mga pinsan niya. Sa bagay. Eto, pasandal po sa labi mo, Miss Casey, si Mr. Aquarius. Di ba meron tayong may Miss Aquarius tayo. May Mr. Aquarius din pala tayo. Wow! Mr. and Miss Aquarius. Iba naman. Sana, hindi pala sila pwede magkakilala kasi taken ang isa sa kanila. Ito mga best friend sa ating KZ Sandalan page. Sabi ni Jero Naiva, Ate KZ, ganda po ng busis, yun lang po. Love you po. Iba naman ang spelling. Jero Naiva po ng Parongking. Salamat, best friend, Jero Naiva. At dahil dyan, isang like. Ito si ano ba po ba problem? Sabay po ako. Sabi ni Sunny Combistrelianes. Ikaw, best friend, kung anong gusto mo, bahala ka na. Ayun mga best friend, ang ating numero, dire-diretso tayo, 0919-411-7714 or 0915-775-283. Mga best friend, tawag lang ng tawag at dial lang ng dial. Huwag kayong mag-alala. Si KZ, sumasagot yan ng tawag.
Hindi ka tulad niya, grabe, binlock ka pa. Hindi ka tuloy makatawag na. Oh, best friend ang nag-iisa kasama mo. Wag mo akong tutulugan. Tignan mo. Pag ako tinulugan mo, tignan mo. KZ, sandalan po hanggang 1:00 ng madaling araw. Dito lamang sa programang I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I'll forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. You're all I want for Christmas. All I want my whole life through. Each day is just like Christmas. Anytime that I'm with you,
dreams come then I'll wake on Christmas morning and find my stockings filled with you. Sweetheart, sorry wala kasi akong kayang ibigay sa'yo, kundi Christmas card. Pero di bale, andito naman ako, di ba? Mas mahal mo ako kaysa sa Christmas card, di ba? Pero meron pa akong isang regalo sa'yo. Ibubulong ko sa'yo. Do you know that I love you very, very much? Then I'll wake on Christmas morning and find my stockings filled with you. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 12:03 na. Good morning, best friend. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I used to wait for you to come around. You know I was born lonely. You took the only love I ever found and gave it to another. I don't want to let you go, but by now I ought to know I can't afford that feeling anymore. To lie and wonder what you do and who you do it for. I can't afford that feeling anymore. To know that someone holds the one that all my love was for, you know, I can't afford that feeling anymore. It's funny that you chose to call today and tell me that you love me. I thought I'd finally put these thoughts away,
behind me. While in my mind I can see just how good it used to be. I can't afford that feeling anymore. To lie and wonder what you do, who you do it for. I can't afford that feeling anymore. To know that someone holds the one that all my love was for, you know, I can't afford that feeling anymore. Now I know why lonely people do anything the night has asked them to. Making love to strangers in regret, because it helps them to forget. I can't afford that feeling anymore. To lie and wonder what you do, and who you do it for. I can't afford that feeling anymore. To know that someone holds the one that all my love was for. No, I can't afford that feeling. I can't afford that feeling anymore. To lie and wonder what you do, and who you do it for. I can't afford that feeling. I do. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone. But the feeling's overwhelming. It's much too strong. Can I lay by your side, next to you, and make sure you're alright? I'll take care of you. Now don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? And this hurt that I've been
I Confessions. Till as old as time, true as it can be, barely even friends, that somebody bends unexpectedly. Just a little change, small to say the least, both a little scared, neither one prepared. Beauty and the Beast, ever just the same, ever a surprise, ever as before, and ever just as sure as the sun will rise. KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa I Confessions. I Confessions with KZ Sandalan. Para sa ating best friend, bakit ganun? Ayan. Para sa ating best friend na si best friend Liza, alam mo, relate ako sa'yo. Mahirap yung sitwasyon mo. Mahirap naman talaga mga best friend eh. Kahit sa ibang tao ka makitira o sa kapitbahay mo, basta nakikitira ka. O kaya sa ibang kamag-anak mo o hindi, basta nakikitira ka, mahirap talaga.
Pero mas, alam mo yun, mahirap magmahal ng shota ng iba. Kanta yun. O yun nga mga best friend. Kasi, alam mo yun, parang wala kang karapatan, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. Kasi hindi mo naman bahay yun. Diba? Nakikitira ka lang. Kaya alam mo, Liza, ang pinakamaganda mong gawin dyan, i-address mo doon sa parents ng mga pinsan mo. Doon sa... Kasi feeling ko naman nakikita nila yan nasa isang bahay na lang. Nasa isang bahay lang naman kayo unless napakalaki-laki-laki ng kastilyong bahay na bayan para hindi nila mapansin na pag inuutos nila sa anak nila, inuutos sa'yo at ikaw yung gumagawa, di ba? Kaya maganda na kausapin mo yung tito at tita mo. Tita, kasi po hindi ko po nagugustuhan na sa akin po pinapasa ng mga pinsan ko ng palagi-lagi na lang po. Okay lang po sana kung wala akong ginagawa. Kaso po, kahit po nanonood ako, kahit po naglalaban ako, gusto nila magluto pa ako. Diba, best friend? Yung mga ganon. So, nakadepende kasi yan sa'yo. Malay mo, kaya ka naman din kasi na-o-offend kasi may ginagawa ka. Tapos, sila naman wala, kaya din sila yung inutusan. Tapos, ayaw, sa'yo pa rin iuutos. Parang kung baga, gustong-gusto nila na ikaw yung gumawa. Diba? Parang ano ba yun, best friend? Bakit naman sila ganon? Parang gusto mo na lahat kayo kumikilos din. Kaya din baka hindi ka inuutusan ng tita mo kasi nakikita niya na busy ka. Pero para sa mga pinsan mo, ano mo lang yun, gawa-gawa mo lang yung kuwa-kuwari lang, busy-busyhan ka lang, di ba? Kaya mahirap din kasi best friend yung ganon. Kaya maganda na kaysa magkaroon ka ng hinanakit dyan sa mga pinsan mo, kaysa din sila maging nanakit, kausapin mo yung parents nila, yung tito at tita mo, o kaya naman mag-meeting kayo, di ba? Maganda rin kasi alam nyo sa family, kailangan yan yung family meeting. Kaya, yun, sabihin mo, tita, ayoko po kasi nang ginaganon ako. Feeling ko po, naiinis po sila sa akin kasi nakikituloy lang po ako, nakikikain po. Lahat po ginagawa ko na wala. Ganoon, best friends. Maging open ka sa tita mo kasi siya lang naman na makakapag-address dyan kasi sila ang ilaw siya yung ilaw ng tahanan, di ba? At yung father is the haligi ng tahanan. So sila talaga yung leader ng tahanang iyan. At sila lang din, best friend, ang makakapag-solve at makakapag-address niyan. Pero ang pinakamaganda mong gawin, syempre best friend, sabihin sa kanila at yun, sigurado naman na may gagawin sila at mapag-uusapan nila yan. Yun. Congratulations, best friend. Konting tiis! Konting tiis lang, gagraduate ka din. Don't you ever worry, best friend. At sa lahat po ng ating mga best friend na talaga namang tumutok at tumulong sa ating best friend na si Liza, maraming salamat po. Huwag kayong mag-alala dahil hanggang alauna pa tayo ng madaling araw. Kaya kung may pahabol kang pasandal, go lang, best friend. I-chat mo ako sa ating KZ Sandalan page. Siyempre naman, best friend, malapit na tayo mag-1,000. Kaya like mo na yan kung gaano mo ka-like ang KZ Sandalan. Pwede nga i-share mo, di ba, best friend? Bakit? Bakit naman hindi? Basta pag naka 1K tayo, mag-Facebook live tayo! At ayan nga mga best friend, o kaya naman i-text mo ako 0949-614-0306. Kasama mo, nag-iisa at wala nang iba, your one and only Sandalan mo tuwing gabi. Ang paborito mong DJ, talaga namang paborito mong boses na naririnig sa iyong radyo, KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Just when I believed I couldn't ever want for more, the
ever-changing world pushes me through another door. I saw you smile, and my mind could not erase the beauty of your face. Just for a while, won't you let me shelter you? Hold on to the night. Hold on to the memories. I wish that I could give you something more, that I could be yours. How do we explain something that took us by surprise? Promises in vain, love that is real but in disguise. What happens now? Do we break another rule? Let our lovers play the fool. I don't know how to stop feeling this way. Hold on to the night. Hold on to the memories. If only I could give you more. Well, I think that I've been true to everybody else but me. And the way I feel about you makes my heart long to be free. Every time I look into your eyes, I'm helplessly aware that the someone I've been searching for is right Hold on to the night. Hold on to the memories. I wish that I could give you remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I'd wake up each day feeling alright with you right
right by my side, makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart, came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life, took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. Started to change. I'd wake up each day feeling alright with you right by my side. Makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart, came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life, and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart, came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life, and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you.
ningning. Ligaya kang walang hanggan. Ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Oh, ikaw ang hulog ng langit. Ikaw ang aking pag-ibig. Ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin. Walang kupasang ningning. Ligaya kang walang hanggan. Ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Hulog ka ng langit sa akin. IFM. Tatanong ng isip, di raw maintindihan kung anong nararamdaman. Dapat mong malaman, sa puso ko'y ikaw lamang ang nag-iisa. Pangangamba. Dapat bang isipin walang hanggan? Asahan mo na kahit kailan di kita iiwan. Kahit kailan di kita pababayaan. Kahit kailan, kahit kailan. Bulong ng iyong damdamin, pag-ibig na walang hanggan, ang siyang nais mong makamtan. Ngayon ay narito ako, handang umibig sa iyo na walang katapusan. Pangangamba. Dapat bang isipin walang hanggan? Asahan mo na kahit kailan di kita iiwan. Kahit kailan di kita pababayaan. Kahit kailan, kahit kailan. Kung ikaw ay mawala sa piling ko, di na alam kung kakayanin pa kayang umibig pang muli. Kahit na anong ang mangyayari,
I Confessions. After you go, I can catch up on my reading. After you go, I have a lot more time for sleeping. And when you're gone, looks like things are gonna be a lot easier. Life will be a breeze, you know. I really should be glad, but I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than blue. After you go, I have a lot more room in my closet. After you go, I'll stay out all night long if I feel like it. And when you're gone, I can run through the house screaming, and no one will ever hear me. I really should be glad, but I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than I don't have to miss no TV shows. I can start my whole life over, change the numbers on my telephone, but tonight will sure be colder, and I'm bluer than blue, sadder than sad. You're the only light this empty room has ever had. Life without you is gonna be bluer than blue. Bluer than blue. Bluer than Amor is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa I Confessions. I Confessions with KZ Sandalan. Yo. Ayan, best friend, hindi ko na talaga alam kung anong pipindutin ko. No, kasi nalulungkot kasi ko, best friend, na ay, alauna na naman. Of course, it's our time to go and I'm gonna miss you again. Pero, hindi ko hahayaan niya. Nagulat ka ba? Hindi natin hahayaan yan dahil bukas. Ay, hindi, mamaya na pala. Thursday na ngayon, best friend, October 26, 2017. Happy birthday! Joshua May, Austria, ang ating future civil engineer yan, nag-graduate na, mga best friend. 22 years old na. Naku, pwede na mag-girlfriend ang ating best friend. Ay, boyfriend pala. Naku, mag-girlfriend na din siya. Happy birthday, Joshua May, Austria. Ayan na, best friend. Eto, at mamaya, maaari pa rin naman tayo magkasama 11 to 12 noon sa programang Bullseye, your daily top 10 countdown. Abangan mo, best friend, sumama ka sa akin na magbilang kasi alam mo naman, weakness ko yan, ang pagbibilang. Kaya nga may kasama ako dun si Tita Ronnie. At mamayang gabi, 11 tuloy. 9 p.m. to 1 a.m. naman para sa programang I Confessions. 9 p.m. ng Thursday hanggang alauna ng madaling araw tayo ng Friday. Excited ka na ba, best friend? Lalong ako. Excited na. At eto sa mga pasandal nyo ang pahabol. Sige, pagbigyan natin. Eto si Camille Maasim.
Bakit choppy yun? Hi, Pretty KZ Sandala. Napa-shout out ang Maasim-Asima family. Sila Iya, Kli, Miles, Yeye, Kai, at si Jessa. DJ, pwede ka po, pwede ka po mag-rap ka. Bukas na, best friend, promise. Magbigay kayo ng kung anong gusto nyo. Ano pa po, pauwi mo ko. Panga, best pauwi mo ko, Panga. Sabi na ito ni best friend Sunny. At sa atin naman na text line, mga best friend. Ito sa ating 0949-6140306. Best friend, kung ako sa'yo, alam mo, pinakamaganda mong gawin dyan, isave mo na itong numero natin kasi ito naman ang gamit para sa lahat. 0949-614. Ay, bakla ka. Wait lang. Ayun. 09, ulit nga, 0949-614-0306. Okay. At sa ating text line, nagpapasandalo siya. Magandang umaga, Ate KZ. Gustong-gusto ko lagi nakikinig sa programa mo. Ay, salamat, best friend. Eto naman, Icon Fashion's best friend Bullseye. At ayan po ang programa ng ating IFM dahil ang dami-dami nagtatanong anong oras ba ganito, anong oras ba ganyan. Eto na, bibigay ko na. Kaya makinig kang mabuti, best friend. 5 to 8 a.m. IFM Best Friend Club with Ella Lambingera and Kabayan JJ. 8 to 11 ay sa umaga with Ella Lambingera yan. 11 to 12 noon Bullseye with KZ Sandalan and Tita Ronnie. At 12 to 3 p.m. naman ang Dear IFM with Tita Ronnie yan. And 3 to 6 p.m. para sa mga tambay dyan. Ang IFM Tambayan with Krisa Cancionera. 6 to 9 p.m. ay sa gabi with Dado Cancionero. At 9 to 1 a.m. ang Icon Fashion sa paborito mong programa with paborito mong DJ KZ Sandalan. Okay na, best friend, na alam mo na, wag mong kakalimutan na kasama mo KZ Sandalan, nagpapaalala, laging umiti para laging maganda at pogi. God bless you, best friend. Have a great Thursday. Mwah! IFM. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you.
Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching busy shoppers rushing about in the cool breeze of December. Sparkling lights all over town, children's carols in the air. By the Christmas tree, a shower of stardust on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole life with you. My idea of a perfect Christmas is spending it with you. Bigla na lang
that never ends. Girl, you've always got a friend in me. All the love we had, I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on songs I never heard, just the speaking of a special word. I made you die inside, but you loved me. And don't believe the world, no, the world can't give us paradise when you make your love to me, till I just could not see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I won't let you down. No better love will be there when you turn around. I'll be living for you till the ocean turns to sand. There will never be any man can love you just the way that I love you. So don't believe the world, no, the world can't give us paradise in the eye within the storm, when I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and you and I. So don't believe the world, no, the world can't give us paradise in the eye within the storm, when I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you IFM. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM